Mga tugang maray na hapon po sa Indogabos, maray na hapon Legazpi City, maray na hapon Bicolandia. Welcome po sa tuyang Earth Forum ngunyang pong hapon, live from Ayala Malls, Legazpi City. And sa muya pong inimbitaran sa ngunyang na hapon, sa tuyang mga inimbitaran na mga bisita, sa tuya pong hururon, mas sentro, mga tugang sa pangangataman po kan kapalibutan, asing kadakol na pagkakaibahan niya itong mga personalidad na eksperto sa indang mga programa manungod po digdi. Ini po ang sa inyong amigo sa radyo, Henry Maceda po. Ako po si Christine Longabella. May we please ask everyone to settle down for in a few minutes we will be starting with our afternoon event na live nindong madadangog sa indong mga radyo 729 kHz and live din po sa Facebook page na DZGB News Legazpi and ang samuya din YouTube channel DZGB Legazpi and also via TuneIn app. Ang samuya pong Earth Forum nakasentro sa sektor din environment, agriculture, resiliency, tourism as in health. Ini po maduranin apat na aldaw kung kaya kadakol po mga tugang na mga eksperto ang makakaiba para idiskutir sa tuyaan manilain na topic na nakaangkla sa samuyang tema na sustainable development and in the light of Laudato Si, climate change adaptation and COVID-19 pandemic. Ganyan pong hapon, ang primerong forum na sa tuyang aktibidad may titulong Forum on Environment and Climate Adaptation. Asin kami, ang makakaiba nindong ngunyan na pagkahapon, ngunyan pong aldaw, para po sa importanteng mga aktibidad. Sige tabi, Attorney Tin, so mga listeners na po dyan sa radyo, mga yaong po digdi, pwede po ka muna mag-surat kan sa indong kahaputan para po sa tuyang mga speakers. And then pwede po kamo mag-text sa sakuyang cellphone number sa 0928-777-5548 and 0995-398-1813. Chat box po kan sa tuyang Facebook Live, pwede po kamo na magpaabotin kahaputan ngunyang pong hapon. Yes, VPN, and very exciting VPN ang sa tuyang event ngunya na pagkahapon sa Earth Forum and Expo dahil may mga makakaiba kita ngunya na hapon ng mga eksperto na iyoan madiskutir nin mga bagay-bagay may koneksyon sa tuyang forum mantang igwaman kita nin mga reactors na makakaiba na iyoan gikan sa manlain-lain na sektor asin ahensya de gobyerno. It is an honor to introduce to you our speakers for this afternoon forum. Mga tugang, apat po sinda na sa muyang pinag-imbitaran, pero saro-saro po nindo siyang madadangog mo niya na pagkahapon para po sa discussion hindi po sa satuyang programa. Our first speaker is none other than the head of Albay Public Safety and Emergency Management Bureau o APSEMO Albay. Initabi attorney tin na speaker ta, international speaker sini. Internationally known po siya pag-abot sa disaster management and mitigation and so on and so forth. Siya po, mga tugang paragpagkanta, si Dr. Cedric Daep. Tatawanan ta po siya nin nagkapirang minutos tod-tod para eksplikar ang tema niya itong niya na pagkahapon. And our second speaker, Attorney Tin. We also have Engineer Maria Socorro A. Abu, Regional Director of DNR Environmental Management Bureau, Bicol. Masintro po sa Republic Act 9003 ang satuyang discussions later. And ano nang status kang Republic Act na iyan sa satuyang mga local government units asin po sa Bicol Region? Yes, VP. Magayunon din talagang batas ining Republic Act 9003. Alagad, aaramon ta kung kumusta man ang implementasyon ng batas na ini. Correct. Saan nakita ngon yan? Sa likodan kang implementasyon kang batas na iyan. Yes. And now, we have Mr. Eduardo Jimenez, Head of Corporate Relations, Bachman Energy Development Corporations. Taon-taon po i-share ninda ang sa inda pong best practices para sa environmental protection. Yaon man po si Miss Ann Marian Tan, an Assistant General Manager kang LCC Supermarket. Sa iya pong itutukaroon ang LCC's Best Environmental Practices, a private response to Laudato Si. Thank you so much, ma'am, for your time. And ladies and gentlemen, our panel of reactors, makakaibahan ta po sinda. Enot, ang sakuya tabing personal na kamidbid. Saro po siya mga tugang na PhD, Doctor of Philosophy. We have, saro po siyang, kung pala ito, asirano, retired na palanto. Retiree.
last academic program niya po napigkaputan sa Bicol University, yung program advisor sa MPA o Master in Public Administration with specialization in Public Health and Emergency and Disaster Management, Dr. Jose Leandro Lanoso. Good afternoon, sir. Yaon man po si Legazpi City Councilor Engineer Renato Valladolid, sangguni ang Panlungsod Chairman, Committee on Environmental Protection. Good afternoon, sir. Thank you so much po, Councilor Ato Valladolid. We have Engineer Ladi Azur, Legazpi City DRRMO Officer, saro po siyang Environmental Planner. Thank you so much, ma'am. Yaon din po si Legazpi City Councilor Joseph Philip Lee, former National Kalasag Awardee. Yun, thank you so much. We have, baka po mamaya darating siya, Ma'am Rose Belodo, Officer in Charge, Provincial Agriculture's Office. And Ms. Sheila Nas, Officer in Charge, Legazpi City Agriculture's Office. And Engineer Lino Benjo Calleja, OIC, Legazpi City Environment and Natural Resources Office of Legazpi. And of Thank you so course, much, ma'am. our very own news manager, Mr. Mario de la Cruz, the DCGB AM News Manager, and also Mr. Edwin Peralta, DCGB AM News Manager. All right, so without much ado, mga tugang, let us now start our forum on environment and climate change adaptation. And welcome our first speaker this afternoon. He is a man of action when it comes to disaster and emergency. A multi-awarded government official and the head of Albay Public Safety and Emergency Management Office, mga tugang, to give us a talk on the updates on climate change adaptation and salient points on DRRM for sustainable development and in building resilient communities. Let us welcome Dr. Cedric Daet. Good afternoon, sir. Maray na hapon, Tabi Henry. Maray na hapon sa kabos na yaon digdi sa Climate Forum. Sponsored kang DCGB sa paagi kang pag-celebrar kang sa indang 64th Yes. anniversary. Radyo Balagon ka ito, DCGB ngon yan. Thank you. Okay. Kung tatabi itong manamod sa klima, dahil lang ang iba nagkakarelibong, ano nga ang weather, ano nga ang klima. Hindi na kita masentro sa klima dahil permi na kitang yaon sa weather. Okay. Ay, naso ano ta? Sa Slide, please. Yan, okay. Diyan sa climate change adaptation, nagpili sa slide dahil mas importante ang dakula tang discussion man ko dito sa temang ini. Takang 3 weeks ago, I was invited as panelist and resource person sa 2022 ASEAN Ministerial Conference in Brisbane, Queensland sa Australia. Dahil na kami mga presentation na araw kini. Ang primero, mataw ka sa nakidit na introduction, tapos pick up the most powerful question. So mapili ka duman sa kada table. May mga powerful questions. Iyon itong central kan discussion so that we would be able to discuss all the things that needs to be understood by the participants. Otherwise, if we will be using a lot of PowerPoint presentations, baka po, so importanteng gusto masabutan kang participantes, delugod na tukar. Iyan ngunyan ang saro. Kaya dapat sila di ko nakatukaw digdi. Okay. And si Professor Boy, advisor ko yan sa dissertation ko sa doctoral degree program. Okay. Katabang man sa iyang ex-girlfriend. Nakatabang ko naman sa pagsurat kan sa kuyang dissertation. Okay, punanta. Next slide, please. Siguro matindog ako. Yes po. Ining temang ini, climate change, dakol ang nalilibong, tamas ki nga na sa pag-iwal kang mag-agom, anko sa climate change. Sa pagbaha, sa pagputok na kang bulkan, climate change, anong kaanaaraman kayan sa climate change? Ipapasabot na yan, luway-luway, pero iwasan ko mag-take up kang highly scientific presentation, gigibuhon kong paaging lemanize ang satoyang discussion. Tanganing masabutan kang kagabsan.
Di nga na ako pipakastila ni Henry, tali pa sa nila sa Europe, magbikol da sa na ako, okay English da, nga ning masabutan kang kadaklan. Iyan ang mga gabos-gabos na magiging kosa, mga indicator sa global warming or warming world. Iyan, humidity, temperature. Halimbawa sa humidity and temperature, importantehon iyan. Nat ang itigwa kita ngayon na thunderstorm. O thunderstorm na sana, dahil taaram. So may kikilat tapos dalugdog. Mainiton ngaya biglang nag-uran. Climate change ngaya yan. Iyan dahil umina lang ka sa temperatura, dahil nagbaba sa 28 degrees Celsius. Tapos sabayan mo kay humidity na dahil baba sa 80% relative humidity. And therefore, pag sinabayan mo yan kay moisture, so init hali sa sungaw, sabayan mo yan kang wind breeze baga, so hali sa sea breeze. So, para sali sa dagat na may moisture, sa baton kayo so init, ma-form yan kay clouds na magkakaigwa kay halangkawon na heat index na magkakaigwa kita kay thunderstorm. All of a sudden, biglang nag-uran, biglang nagkikilat. Magayonon ang panahon ngayon, anong nangyari at biglang nag-uran? Dahil tayo nasabutan. Part iyan kapag increase kang init kang panahon. Summer na summer ngayon, mayong ngayon, mauranon. Dahil climate change ngayon. Pero may mga explanation niya. Next slide, please. Yan sa global warming, part kang sea surface temperature. Ini ang nakabugtak sa national framework. Iyan, pero dito yan to karon, pagpapahiling ko sana sa Indo na ang Pilipinas igwang nakaandam na framework pagabot sa climate change. Next. Mas importante sa kuya, so causal factors, so result, so mga implication, and then ano ang sato yung dapat gibuhon. Sabi dyan sa definition, kang World Meteorological Organization or WMO, tayo na nagkukontrol kang sa tuyang weather condition and climatic condition sa bilog na kinaban. Pigsasabi niya na ang climate daa, pigde-define iyan na iyo daa ang average daa, mean average kang weather element, araw kang temperature and precipitation. Dahil nga ni, sa pagsasabi dyan, na ini, according to World Meteorological Organization, so mean average increase or decrease kang temperature within a period of 30 years. Iyan ang measurement kang climate change. Pero ang pagsasabi man kang nasa 20 years average measurement na nag-increase or nag-decrease, climate change yan. Iyan ang gustong sabihon kang pagbabago kang klima. Baka uman na weather. Pag sinabi mong ano ngaya ang weather tango niyan? Ang weather tango yan, may tropical depression, magkakaigwang kitang bagyo, magkakaigwang ngaya kita ki pag-uran. O ano ngaya ang klima tango niyan? Ang klima tango niyan, mainit or malipot. Iyan ang gustong sabihon kang klima, ikumparar mo sa weather. Klima, panahon, mainit o malipot, tag-init o taglipot. Iyan. Baka ano ngaya ang klima tango niyan? May bagyo, sala. Ano ang weather tango niyan? Yan. Next. Ano ang extreme weather events? Day ko na yan basahon. Tawan ko na sa nakamukisarong halimbawa, tamas halawig ang discussion may dapat kaysa digdi sa presentation. Pag sinabi mong extreme weather event, iyan sa pagsasabing phenomenon. Halimbawa, nata ngayata nagkaigo ngaya kita ngunya na bagyo ngayang reming, na pagsasabi sunundan ngaya kang Yolanda na makusugon ngayang nag-abot sa 320 so sustained wind or gustiness na sabi nga ni kang iba, nag-abot pa da sa 350 wind velocity. Iyan sa Yolanda 315 kph sustained wind, gustiness and then sustained wind of 298 something like that. kph, kilometers per hour. Samantalang itong reming, nag-abot sa tuya ki 315 sustained wind and 285 kilometers per hour. So ano ang diferensya? Kaya lang, kung ikupirar mo yan sa Undoy, nataman grabe so nangyari sa Undoy. Extreme event man. Samantalang sa Undoy, dahil na sentro sa Metro Manila, pero nangyari ito na ang uran 350 millimeters in 24 hours. Ano ang gustong sabihon kaayan? Extreme weather event with extreme or severity of rainfall. Pareho kang
Sendong. So Sendong, 98 kilometers per hour sana sa Iligan City and Cagayan de Oro, pero sa Oran uminabot sa 475 millimeters in 24 hours. Ano ang gusto mong sabihin kayan? Pag ang sinabi ta, bagyo, ang signal ta, signal number 1 to 5. Pero ang paros din nakakagadan, ang Bicolano din natatakot, naglalayog ang simpig dadakop. Pero ang Oran, iyan ang nakakagadan dahil iyan ang nagdadaraki baha, landslide, mud flow, flash flood and debris flow. Iyan ang nakakagadan. So Ondoy, Suriming, 467 millimeters. Na ang amount of rainfall, pinakahalang ka 110 millimeters in an hour. Kung nagkaiwa kitang Oran na 110 millimeters per hour, for example, tapos sa Bagyo, nag-abot sa kusog kang Parosaw, 320 or 315 kilometers per hour. Bako ito ang extreme event. Dahil, kung eskwelahan mo 250 kph, uulagon talaga yan sa mga bago. Pero sa mga luma, 150 kph ang wind load capacity, lalong uulagon na yan. So, extreme event din eh. Ngunyan, kung nagkaigo kitang 300 or 467 millimeters of rainfall at 110 kilometers per hour sa peak, 110 millimeters per hour sa pinakapik ang Oran, kung sabihin mo, idadagdag mo sa gabat kang Oran, duman sa kusog kang Paros na 315. So 110 millimeters per hour as an extreme event ang kang rainfall, igwa ka pang dagdag na 10 kilos per square meter sa harong mong matamang gabat hali sa Oran, apwera kang Paros. O saan kang ngunyan, extreme event yan. Ano ang preparasyon ta? Normal rainfall. Drainage system. Ang preparasyon ta, normal rainfall. Pag-abot kan bagyo, dahil man kitang development, pag-abot, in terms of adaptation, dahil man kitang development, duman sa pag-abot tang flood, itong storm water management design. Yan, so sa design, sa adaptation. Iyan ang gusto sabihin kang extreme event na pag-abot. Okay. Now, iyan sa mga example kang extreme event. Nata ngayon sa Ondoy, signal number 2, extreme event, dahil habagat, in-aggravate niya, so habagat, nagkagwaki oran na 450 millimeters. O hunaon mo, ang normal rainfall during the rainy days in a month, dahil nga nag-abot sa 380 millimeters. 380, bilog na sambulan during the rainy season, sabayan mo ko one day, 467 millimeters sa Riming, sobra sambulan, so oran sa Sarong Aldaw. Ano ang gigibuhon mo? Okay, iyan ang mga example kang extreme event. Kaya haloy na sa to, igwa na kita kaayan. 1995, Super Typhoon Rosing. 1998, Super Typhoon Luling. Dahil may adaptation kita, zero casualty ang Albay. Okay, next. Ayan. Ano ang mga greenhouse gases? Water vapor. Ayan, nagdadagdag. Ayan, next. Saro-saroon ta. Next slide. Carbon dioxide. Dapat iwasan ta yan or bawasan kung di maiwasan. Next. Methane gas. Yan. 4 molecules of hydrogen, 1 molecule of carbon. Next. So yan ang gustong sabihin ka yan. Halocarbons. Yan. Nagdadagdag pa yan. Halo dito sa mga man-made gases, refrigerators, air conditioning. Inay pangani sa to yung mga ilaw na mga yellow ang color. Pero itong LED, medyo mitigating na ito. Climate change mitigation approach na ito. So friendly. Ano pa ang nagdadagdag pa sa greenhouse gases? Next slide. Nitrous oxide. Ozone. Halimbawa sa nitrous oxide, mabakal kang abono, ammonium sulfate, or urea, nitrogen fertilizer yan. Ang abono, paano yan ma-absorb kang tanom sa upland? So daing bakong lowland, daing tubig na daga.
that will be in a form of nitrite. So may nitrification process siya sa paagi kang nitrogen na yaon dyan, reacting with hydrogen. Samantalang, and oxygen, samantalang itong sa lowland, paano ito ma-absorb? Ang abono, dahil pa yan pwedeng absorb unless may chemical process. Pag sa lowland naman, may ammonification so that it will be readily absorbed by the roots in a form of ammonium. So, process niya, nitrification process na nagkaigwa siya kay ammonia, reacting with hydrogen, ito sa volatile, nimiyasalak na iyan, duman sa greenhouse gases. Ano nga yan ngunyan ang greenhouse gases? Masabutan ta. Bako nagkakaag kita kinet sa orchids? Ano ang purpose ka yan? Ngaya shade. Bako shade. Garo yan clouds. Ang orchids, pigbubugtak tayan, tanganing mainit ang temperatura sa irarom kang net. Ang init, yan ang nagpapaburak. Dahil ang orchids, kaipuhan niya ang warm temperature. Ikag mo yan sa malipot, dahil maburak. Yan ang green gas effect. O magkaigwa kay clouds, nata ngayta, mainiton ngay ang panahon ta. Pero ngayon, dahil man naglalaog ngayon sa tuyang aldaw, ang init kang aldaw, dahil man ngayon si inag, dahil mahiling bumay, clouds baga. So, ang init kang aldaw, matama sa earth in a form of short wave, tapos itong splash back ang init, hali sa daga, pasiring sa atmosphere, in a form of short wave, dahil makakalusot sa cloudiness. And therefore, halangkaw ang retention rate kang init sa ground, i-compare mo sa itaas. Dahil iyan sa greenhouse effect. Arog iyan kaayan. Okay. Tawan ko kamuk example. Kang cloud formation. Dahil pag may greenhouse effect, halangkaw ang cloud formation ta. Ang temperature sa itaas, kung nasa aeroplano ka, nagdadalayog yan sa altitude na 44,000 feet. Ang temperature dyan, pwedeng 60 degrees Celsius, negative 60 or negative 45, negative 50. Maliputon. Ang temperature ta sa ground because of the heat coming from the sun, halangkaw ang temperature ta digdi. And therefore, ipaliwanag ko ini sa paagi kasarong bote tapos mainit and lipot. Kung paano yan nabibilog na clouds, nagkakaigwa kita cloud cover because of these elements. Magkuha ka kan aram panendo sudah kulang garapon. Sudah kulang bagang garapon na may bukas sa ibabaw. Laugan mo yan kitasang may nagkalakagang tubig. Mainit ang steaming niya. Takupan mo kiyelo. Ang heat sa chemistry magian and therefore ang tendency kayan is to go up. Ang lipot magabat kaya ang tendency kayan is to go down ang movement. And therefore, in between dyan sa loob kang glass, mahiling mo pag nagsabatan so init tapos so lipot, magkakaigwayan kisadit na cloud sa loob kang garapon. Eksperimento nindo. That is how a cloud is formed. Nasabotan na nindo kung paano yan. Kaya natangay pag climate change, may niton pero mauran. Dahil nagsabatan so init, dahil mo man pwedeng gibo na mainit atmosphere, talagang malipot yan. Iyan ang nangyayari dyan. So basic lang na kita. Dahil man ako mapaliwanag kung paano na-develop ang typhoon. Sa baagi kang high pressure. Ang high pressure, malipot na temperature. Ang low pressure, kung siya nagpupun ang bagyo na mag-develop is hot, warm temperature yan. Okay, yun na nga na iyan. So, sun na matama sa tuya. Mahiling mo yung atmosphere mo dyan. May ibang shade. Ini sa ibaba, pula, because yaon dyan ang warm temperature. Cooler and very cool sa taas. Iyan ang gustong sabihin. Kampig papaliwag ka ako. Next. Next slide. O radiative forcing. Igwa makitang pigapon na radiated forcing. Tang gustong sabihin kang climate change, pwedeng ang effect sa imo or effect sa tuya, maging mas mainit. Pero sa ibang lugar, ang effect kayan, maging mas malipot. Negative forcing effect ito. Ang positive forcing effect, magiging warmer. Halimbawa, magputok ang bulkan. Garo kita dyan example. Next slide. Next slide, please. Yan, halimbawa, pumutok ang bulkan.
Kung pumutok ang bulkan, gabos sa volcano, mag-emit ka carbon monoxide and then sulfur dioxide. Baka ang total volume of gases na pig-emit kang volcano, 12 times the volume of gases emitted by vehicles sa Tambotso. Halangkawon ang gases kayan. Pero pag nagputok ang bulkan, naigwa ka dyan na component sa ibabaw kan mga ases niya, negative forcing iyan, dahilanta, ang effect yan sa baba, imbis na mag-init, minalipot ang ibaba dahil nakakapenetrate ang init. Siring kan sa communication in a form of shortwave, dahil makakapenetrate dahil once na puminutok iyan, duman sa lugar na may mga ases, maniwala ka mo, maski anong kaapod nindo, duman sa apektado, dahil nandun makukontak dahil iyan kasignal. Araw kaya ng epekto ka yan sa negative forcing effect. Malipot ang temperatura dyan for the next 2 years. Bago pa sila makaka-recover, maybe 1 or 2 years, saka ma-adjust naman sa temperatura. Okay, next. Okay, El Nino is a good example. Ang El Nino, halimbawa, sa agrikultura, pag nagkaigwa kita kay El Nino, dahil uran, or sa royan na epekto kang climate change, na nagkaigwa kitang increase na 2 degrees Celsius in temperature, ang gustong sabihon ka yan, pwedeng ang agricultural production ta, mag-reduce kita sa productivity by 14%. Isipon mo, 2 degrees Celsius nang in-increase sa temperature, ang epekto sa agriculture, 14% reduction rate in terms of productivity. Isipon tayan, ano ang epekto kayan sa tuya, sa kabuhayan? So, mabagsak ang ekonomiya ta. Marireduce ang purchasing power ng community, mababa ang gross domestic product ta dahil kulang ang spending ta, local spending, and therefore, pati ang mga negosyo apektado dahil kulang ang mga parabakal. Ang health apektado dahil dahil sa mga pamilyang apektado kay kwartang pampabulok. Ang tubig, mabawas by decrease. Anyway, ikaw akong presentation dyan na ihilingon sa epekto. Next slide, please. Next. Iyon na yan sa mga epekto. Ang bagyo, pwedeng magdiit, pero pwedeng maksugon. Ang rainfall, pwedeng mag-decrease, pero pwedeng mag-increase naman ang severity and intensity ng uran. Kaya natang ita, dati nga, dahil man din naglalandslide, dahil man nga nagbabangon yan, ngayon, ayun na. Yun na yan ang epekto. Tapos, ini ngayang rainy days, dati ngaya, dahil man ngaya ining nag-uuran ngaya dit. Ngunyan ngaya, halos ngaya mauran na kita. Pero dati ngaya mauran kita, natadaw ngunyan ngaya, halawig ng init. Yan ang mga epekto. Flooding, yan. Groundwater, pwedeng magbagsak ang tubig. Humidity ma-increase, cloudiness ma-increase, na-explain ko na yan sa kasubago. Tapos pwede man, na dahil dyan sa init kan temperatura, bako sa nang so agrikultura apektado kang pag-uran or pag-init, kundi apektado man siya kang pest infestation dahil mas warmer ang temperature, mas napapakaskas ang life cycle kang insekto. Halimbawa, kung nasa normal na temperature, ngaya 7 days ang propagation niya, kasabay na dyan ang life cycle, 7 days, up to maturity, and then malay na naman siyang egg. Baka 4 to 5 days na, yun na yun sa life cycle niya, pag nag-increase ang temperature. And therefore, kung ang pest infestation mo for 1 month, sa araw ka ni kadakol na insekto, baka itong na-damage niya for 1 month, i-damage niya sana for less than a month. Because of the increase in the production of insects, because of the reduction rate in terms of life cycle. Nakulunan na dapat ipaliwanag dyan. Iyan ang pigapuntang epekto kang climate change. Okay. Ano pa? Next. Iyan ang mga local impacts. Data na, yun na, pinano ko na yan next slide. Ini consequences. Ayan. Water system, ang communication system affected, roads and bridges, affected yan, purchasing power affected. Ayan and some of the examples that will be expected during climate change as a matter of consequence or as consequences.
Next. Even sa social, magkakaigwa kitang school children dropouts. Effect. Sa housing, dahil ini ang design ta, kay puwan tagarong i-review na ang Building Code of the Philippines, dapat ang housing ta, ang wind load capacity kang design, structural design ta, dapat 450 kPH, tanganing it will match with the requirement to become sturdy and safe against the impact 8 magnitude earthquake. Ano mga design ta? Kay puwan ta magkaigwang adaptation strategy. Okay. Psychosocial problem. Dahil niya maabot kang pag-isip niya. Without psychosocial care, pwedeng maapektaran, magdakol man sa toy ang may health effect sa mental health. And then, crime rate because of pagtios. Ma-increase ang crime rate. Sabi baga, may kasabihan, ang taong nagigipit, kahit sa patalim, kumakapit. Alo yun na yan na words na yan na day ko naramdaman. Ngunya ko sana naman narumdoman yan na taramon na. Yan. So, some of the expected impacts on social side. Next. Okay, sa mitigation and adaptation, dapat to mitigate, dapat how are we going to do? What can we do in order to reduce the emission of carbon gases? Paano? Duman sa Australia, ang gagaramit naman kang kadaklan, scooter, so di kuryente bagang scooter, so nakatindog, grab scooter. Pag nakagamit ka na, iwalat mo sa tinampo, tapos may makuha kayo na magamit naman, yaon sa na yan dyan. O ikag mo daw yan digdi sa Pilipinas, kung ano mangyari. Ang mga bayungan na doon, nagralakaw-lakaw, darakulaon, ikag mo sa Pilipinas, pati bunay, dara. Saro yan example, bicycle. Ngari ito, di mapagal, di kuryente. Libre sa na yan dyan. Dayan pigpapakiaraman. Kung gusto mong gumamit ka. Basta kung yaong ka sa final destination mo, di ka na magamit, iwalat mo dyan, tamay mako naman kayo na magamit. Nakulon na yan. Okay. Ayan mga example. Paggamit ki kuryente, ikaw na ba kita mga solar energy, renewable energy ang apod ka yan. Sa toya, maringan, igwa kitang, inimpiga apod tang, renewable energy, ining geothermal, hali sa natural na paagi kang pagproducer ki kuryente. Kaya lang, anong epekto man sa to? Dahil ako mataram, bala na kamo, nagkapot ako kang bulsa ko, kalayong kulugod. Kay puwan taman, part ng adaptation policy, ining land use planning, number 1 iyan. Maski sa disaster risk reduction, ang permanent solution to mitigate and solve the problem on disaster is land use plan. Avoid exposure of those elements at risk. Yan. Dahil kung saroon, iyan gabos. Okay, sa gardening. Sa gardening, anong adaptation ta? Aram ta baganaan bagyo, minatama sa toya, Oktubre, Nobyembre, Desyembre. Baka pwede kitang gibuhon, pwede tang gibuhon na kung ang harvest period ta is, o ang seasonal pattern kayan pag-abot sa production is 3 years. And therefore, kung gusto tang mag-harvest na September, dahil pang bagyo, dapat 3 months back. August, September, June, July, August, or July, August, September, ma-harvest ka, antes kan bagyo. Otherwise, kung may bagyo, madaman ka na sa insurance as risk transfer approach. Tanganin, kung may problema ka, babayadan ka ka insurance. Kung ako may insurance, dahil nasa na ako maka-insurance company na malulugi ako. O, mga araw ka na adaptation in the form of climate pattern planting calendar. Nakulong kitang approaches to mitigate and adapt. Iyan ang mga dapat ang gibuhon pag-adalan. Okay, next. Dahil ko kayang i-explicar gabusta, nakulon iyan. One day, i-explicar ko iyan. And therefore, anong gigibuhon ta? Iyon na iyan. Next. Reuse. Reduce, reuse, recycle. May nagkahiriling ako, araw sa Cebu. Next. So part ninda, ang ginamit duman sa mga barandilya kang parts, so mga used metals. Next slide. Ayan, nakulong tang garbage. Saro yan sa siltation na kapabaha sa toya.
Sa royal sa saltation, kung nata na-reduce ang production takan mga fish sa marine fishery, yan. Dako lang impact kayan. Maski sa mga tourism ta apektado because of this one. So, kaya po antang mag-recycle. Next. So, sa composting and reduce waste food, dakulaon na bagay yan. Dahil lanta, ang sarap sa naobserbaran ko, ma-order kita sa sarong restaurant. Dakul. Ano daw taday ta kayang ubuson? Na nag-i-emit yan kigas. Ano iyan? Nasupog or, dahil nangayat na nga, sabihon ngayon na arme ka na kita. Pero sa abroad, pa nag-order, mas kaya dara kulaon, dahil ka mahiling dyan kita da, pig-aarok pa yan kang muro, pig-aarok pa yan ka yan. Dahil ka talagang mahiling malinigon. Pero sa to, dakol ang tada, samantalang dakol ang nagugutom, pagkatapos dahil taaram, may gases iyan, may gas emission iyan na natatada, na nakakatabang pa sa pagkontribuer duman sa climate impact. Saro sa na yan na example, dako na akong pwedeng isabing example. So mga example na pigagamit ko sa mga common na matatandaan tang, dahil makakanigar ta talagang nahiling ta. Okay, next. Yan, paano ba na makagibok yung mga magayon ng mga pang-decor? Dahil nangayat na mabakal na sana ako, kaya man nga mabakal, imbes na nakatipid ka na, ikaw ka pang decor sa harong. Dahil nangayat ay ugakan ako. O siya daw matibay kaya na may skill, itauta sa inda, tanganing sindanan magibo, makalunta na sana, may income pa sinda. Pwede man iyan. So I think we need somebody to organize these things so that we will be able to help and commit ourselves to be part of climate change adaptation and mitigation. Yan. Next. Yan, mga example. Magayon nun ang set. Yan na sopa. O ng mga kabayo, hali yan sa basura. Next. So, ano ang outcome na dapat gigibuhon, i-expecta with the application of climate change adaptation and mitigation? So, pagtaram ko lang po, pahapyaw, mas importante sa hapot nindong masimbagta. So, food security, sagana kita sa pagkaon. Sa pagkaon sana, kung may bagyo, kangkong, kalunggay, ubos kamote, few days, igwa kitang gulayon. Pero dahil tamaasa kita sa, dahil ngayang repolyo, dahil ngayang pitsay, dahil ngayang talong. O nag-aarano yan ng mga natong na iyan dyan, nag-aarano yan ng mga kangkong iyan, ubos kamoting kahoy. Take a look. Take for example, ubos kamoting kahoy. For every 100 grams of cassava top, it contains 11,400 international unit of vitamin A. 100 grams na ubos kamoting kahoy. O nagpaparabakal pa kita kang vitamin A, available sa to. Yan ako ma-lecture kan mga vitamins from vegetables. Taday kitang oras. Mga pahapyaw lang. Oh. Yan, research yan kang IRR sa Cavite. Okay. So, water security and water sufficiency. Yan, human security, sustainable energy. Gabos yan ang expected tang intermediate outcome. Nang ultimate outcome ta is simply successful transition towards climatic, ano nga ini, smart development. So meaning, all of these things, activities done in the right pattern, in the right way, in the right direction according to objective, yun na ang ultimate goal ta towards sustainable development. Sa farm, sa community, dahil dyan kinagtitios, sa syudad and may dakol ang nagtitios, nakahiling na kamo sa barangay na may makilimos, garodae. Dahil, dahil sindang cash income, pero dakol sindang non-cash income, maski dahil sindang cash, dakol sindang pagkakan, na dahil nauubos. Kaya din nagtitios, may mo mga healthy, i-compare mo ang lifespan, halawig pa kaysa lifespan kang nasa syudad. Yan ang mga effects. Okay, I think that's about all for my presentation. And then let's go to the talk show. Okay, tapos na garo. Next. Thank you. Thank you. Eko na yan. Ay, una pala, so part Yeah. ng climate change principles. Sige na, Tabi, sir. Siguro diniscuss na ni Bishop kasi bago part kayo sa Laudato Si. Araw ka
Ang saro dyan yan, treat the earth as if your life depends upon it. Part yan kang principle of Laudato Si. Hear the cry of the earth and the cry of the poor. Let us protect Christ to protect our lives, our resources, and His creations. Iyan, mga sa Laudato Si, iyan na principles. Consider ourselves as climate activists, sustainable action in education and environment, and consider protection of the creations as our duty. Ngunyan, pag-abot sa self-protection and environmental protection, still, talking about the principle of disaster risk reduction, our first principle is the protection of life. Others are second priority. Okay, thank you. Thank you po, Dr. Cedric Daep. Thank you so much para po sa magayon na paliwanag tungkol sa bagay na yan. So, before Thank you so Attorney much, Tin, Doctor. sa satuyang reactions from the panelists, and hapot na po sa enda, gari may dagdag kitang reactors kung yan na pagkahapon. Yes, VPN, in addition to our panel of reactors, we have Paul V. Olikino, Housing Relationship Officer of Yeah. of Pag-ibig, and also in behalf of Engineer Socorro Abu, yaon po si Mr. Carlo Lorenzana, Senior Environmental Management Specialist, and in behalf of Lino Benju Calleja, we have Environmental Planner Dolores P. Malagueño, Environmental Management Specialist, OCE, and R. Legazpi City. Yan, tamang-tama. Dadangog ko sa problema sa housing. Ano, may tagapag-ibig kita dyan. Siguro, Attorney Tin, Yes, we ilutunta mo na ang satuyang former professor sa Public Health and Emergency from Bicol University. Ano po, sir, ang sa imong reaction kang mailing mo itong naging presentation po ni Dr. Cedric Daep may kinaraman po sa climate change sa sitwasyon tangon yan. Doctor, we have Dr. Boy Lanoso. Na pag-ubos sa sungaran. Namamalis siya ang kimaray. Mamalis yan man. Siguro tabi, Jing, paki-assist mo na tabi si Sir Boy sa Gariaon Serraro. Si Sir Boy, advisor ko yan sa Sakoyang dissertation sa doctoral. Yes, sir. Thank you, sir. Okay. Apresyado ko maray so talk ni Dr. Daep. In fact, kanso namroblema siya kung anong isulat niyang dissertation. Sabi ko, sa ngapit, nakul niya ko ang mga epoki eksperto sa emergency. Na public ad nga ko, niya ko ano, o yun ang ando, disaster management. At ang sir, ang disaster na ma-manage, na ko iyo. Diyo. Sa kaya ito, so na-develop ng ideyang ini. Ngunyan, apresyado ko na dahil manigaran ang Bicol, special mental Albay, nagbenepisyo sa iyang pag-adalasin expertise ta dakol nganing beses na pigkukuakan UP ining academic program na ini. No di, ang dakulaon na factor na dai maarog kan UP, naigo kitang social laboratory. Sabi nga ni, you name it, Albay has it. So, daing pag titistingan ang UP, ang University of Philippines, nuni urban. Kaya ito, ang minasufrir talaga epekto o impact niya sa probinsya. Sarap pa ang hiniramenting abo kumalingawan. Apresyado ko ang pag-initiate kay ni kan DCGB. Ta maray pa niya ko sa private sector nag-initiate na so concerned kan earth, agriculture, tourism, health, and so on. Pinag-bolt in. Ang gobyerno ta, dahil kang pagsabi na dahil galing pakiaram. In fact, grabe ang advocacy. No di, problema ang gobyerno pag-bolt in, pag-coordinate kan mga bagay-bagay. Tapos, siyempre, medyo slow mag-iro. Ang bottom line, ang sabi ni Dr. Daep, dakol kita digdi,
na mapapakinabangan, as in pinakinabangan ka na sa tuyang mga nainot na sa kagustuhan kan mga Pilipino, lalo na itong sumana sa probinsya na arugon ang pag-isip sa probinsya, tangan ikaw maging moderno, magamit ka mong plastic. Pero kung iligon mo ka ito, ang mga pagsaot ka ito, bayong. O ngayon, naglapag naman sa urban environment na ang ginigibo naman ngunya na bayong, at least bakong single use. Ako nga nagbakal ka itong yung na made of plastic strips. Several times na nagamit. No di, sarap mga bagay na data nagigibo, pag mabakal sa saod, di kita nagdadaraki laogan waga. Kaya ito, for example, mabakal ka kilala, madala ka kibuti mo. Di na sa plastic, di itod ka ito ang tao. Unyan, ang halos kabos ng gabakal, di na nagdala kibuti. Kaya ito, pag mabakal ka kilala, may sadit yan na pump na daramang buti mo, bubumbaw, nagubulos ang ano. Hanggang na inagpapasa sa buti, ito ang pirming gamit na container. O, di ba? Kaya, pag-iling ko, revisit, ilingot na sumagibo ka itong marahay. Bakong magasto, as hindi pa kita makakakontribute. Kung magsano, sabing hep-hep, pundo na. Pundo. Dahil nakita magpadagas kung sa tuyang sada nagibo. Tapos, dahil mong gustong sabihin na may ginigibo sa Metro Manila, iyon ang trend, uuso. Dahil, sa katunayan, pigsaro kinisa na Dr. Daep, siring sa mga kairiba niya ka ito, lalo na sa mga naging estudyante na Manila, nag-launchar kami kan health emergency. Kaya nagka-pandemic kita, ang frontliners kan COVID-19, mga estudyante sa health emergency. Daing nagadan. Kaaraminda, kung saan, they were prepared as a frontline warrior. O, sarong ehemplo, nasaro sa inyong sponsor, ang Joe Boken. So, bunot baga, i-extract, i-decorticate ang gigiling, i-extract ang fiber. Pigigibo ang geotextile pag-apod. Gustong so yun, tela para sa earth. Na iyang pigkakapitan, paramintas, na ang tanong, dahil pa nagkasadiri kay gamot. Pagkatapos ka, minadegrade. Bakong plastic na pag dahil nag-degrade, ilugo na nakabarakan mga salaw. Ikadawa, sa kwensa na, masabutan inikan mga para tanom asin mga farmers. Takasikas sa to di nyog, ano? Na kukuyin ako, may naadala na ako itong trabaho ko itong multinational. Sabi niya, Bicol ngaya, especially Albay, is very rich in non-metallic resource. Apa. Pinashare ko siya sa ano, may pagsabi siyang black cinder. Ang puro black cinder pala, English man sa kan graba. Dinra ko sa Santo Domingo, pakailing kan. Graba kan Santo Domingo. Garo na kailing ki milyones na gold. Sabi niya, boy, my goodness. We in Australia,
had to pulverize and level hills just to get this black cinder. Kamu ngayon, garungay ka mga punpuno sa nakisinsilyo. At ano nga pigigibo nindo? Tapos masabi kita, pobre yung kami. Abo ko ta magkomentaryo. Pero sabi nga, aday ko man kamaton. Bakong Yeah. dakulon Apa? an milyon na nakuha sa quarrying. Yeah. Ang dipihil, taday na distribuer. Tapos so nagsusurod, ilugod so na itsapira. Yeah. Okay. Iyan, nagrabang iyan. Pag sinaligsig mo tapos by particular, ihalo sa kusot Apa? kan nyog upas so coconut husk and fiber can 30%. Ang dakulaw na party, so dust. For me, is more precious than the fiber. Kasi, pag hinalo meaning non-mineral resource sa kusot, which is known as fire dust, number one sir na organic fertilizer. Yeah. Apa? Nundi, ang problema, nagre-rely kita, so dupon, nag-argwang kita, na influensyan so agriculture, para advocate so triplicatorse, which poisons the soil. Yeah. Sinda, desierto, sarat sa resources, nag-i-import, so mga halos Linyon Hill na kadakulang Apa? choir dust, nilevel of ito kan Australia, no? Yeah. Paradaro sa. Yes. Apa? There was even a time that the Arabians, in delivering us petroleum, gustong sipsipon sa mga septic tank, pabalik, gusto nilang darahon sa Middle East, itong pigo-consider tang waste. Yeah. Tabigibon nilang fertilizer sa disyerto. Yes po. Yes po. Yung man, sir. Apa? Garabaga, supig para padal tang nurse, anak kinabang UK, US, pigpaadal kang pobre, tapos ang benepisyo, mayaman. Yes. Thank you po, Sir Boy. Thank you so much. Thank you so much for the reaction. Aruka. Yeah, thank you so much. Okay. Kasabagot tabi, Dr. Cedric, nadango ko si Sir Boy, before sa reaction ni Kagawad Ato, subutelya na pigpapamp. Inabot ko yan ako na yan, na sisukog bakal kay Lana, gaas, may dadara kaming botelya, pigpapamp duman sa container. Kanagdaman kami ni AB Piglen sa Amsterdam, yan po siya sa likod. Nagpuna po si Dr. Cedric na mag-recycle kay botelya para sa drinking water. Sabi ninda, by 2030, so bottled water na gibo sa plastic, dahil na po ito ninda, luwi-luwi ng AAS up. And then, isasalida na itong mga bottled water na glass. In fact, sa mga restaurant, igwa na pong araw ito, recyclable itong botelyang ito. Gari na po soft drinks arog sa Pilipinas. Yeah. Ilangon tata, Yeah. si Secretary Tony Loizaga, Opo. dati ining director kang Manila Observatory. Oo. Siya ko niyan ang director kang DNR. Kaurong ko sa Australia ta. Okay. Amiga ko man ini kaito pa. Sabi niya, isasabay niya iyan na climate change adaptation and mitigation. Part kan sa iyang advocacy Opo. bilang secretary kang DNR. Iyan. Opo. Sir Cedric, para po sa kaaraman ka nagdadangog mo niyan sa radyo, bago po sa reaction ni Kagawad Ato, paano ta po, kasi bago nakulog kang sinabi tungkol diyan sa climate change, sa mga nagdadangog mo niyan, lalo ng komon tao, paano ta po masasabi na yao na sa tuya ang impact ng climate change? Ano po ang konkretong example kaiyan para sa mga paradangog ta, para mas masaputan po kan gabos? Kung sa weather, nahiling ta na yan. Dahil nakaigwa na kitang greatest impact of lahar Yeah. during the rainfall of Remain. Yeah. Dahil nag-abot kita sa 467 millimeters of rainfall in Apo. 24 hours. Talagang phenomenon ito. Ngunyan, pag-abot naman sa mga issues kang landslide, natangita dati dahil mga kami landslide. Yes. Natangon Yes. yan ta iguana. Yes. Dahil, kito, kung halimbawa may
may initiated ng mass wasting, nagpuon ang landslide, pero din nadagos dahil nagpundo, kaya baga, marireparo ta sa mga bulod, na kung dyan ang nakatubo, na ba kung straight upright ang tubo, mga tilted, ang Yeah. kahoy, dahil may mga movement na yan, na dahil sinadadagos, dahil nagpundo ang uran, ngunyan, minadagos talagang uran, hanggang bumagsak ka, Okay. iubos niya na. Yeah. Dakol kita yan ang mga impact. And then, natata ang temperatura tango niyan halangkaw na. Dati, kanaki ipako, pero dayo maghapot kang edad ko. Kanaki ipako, Oh. alas 5, alas 6 ng aga, pag Disyembre, habo ko magbuhat, tamaliputon. Ang ngunyan, ano ang namamati antang lipot? Abril, mas malipot pa ang Pebrero kaysa sa Disyembre. That is another example of climate change impact or effect. Iyan ang mga ano. Ngunyan, nagdisatoy at malipot. Ang mangga, mabungas na yan sa lugar na pwedeng magkaigwak-init na Opo. up to 4 months na ding uran. Nagdisatoy yan, Carabao Mango, nagbubunga na. Yeah. Tako minsan, nagkaigwa na kita ngunyan ka-rainfall na minaabot sa, ano yan, garong mainit na ding uran na minaabot na kitang 4 months. Dati dahil makitakaan. Iya po. Iyan ang mga examples ko. Iya. Attorney Tin, para kay Kagawad Budget. Thank you so much, Dr. Cedric Daep. Ngunyan po, haputon taman bilang saro sa satuyang panel of reactors, si Legazpi City Councilor Engineer Renato Valladolid, sangguniang panlungsod Chairman Committee on Environmental Protection. Haputon taman si Councilor kung ano man ang mga legislative measures na pwedeng i-enact po bilang sarong legislador manungod po sa natukar ni Dr. Cedric Daep. Hello, yes. And at boss, Diyos marin na hapon tabi. Yaon na sa kuyang pagpasalamat din. Ako na imbitaran digde. Kaya kasuhapon na apudan ako ni Cap Glenn. Kaya kinuha ko naman oportunidad na makapag-attender because siyempre asarong bagong legislador kay puwanan tama na ma-equipment kan mga impormasyon tangani mas makagibo kita kay maray na mga lakdang na ikakarahay kan sa tuyang komunidad. Actually, yan, dakol kitang mauukudan, dakol akong nauukudan. Saro nga ni, itong kamuting kahoy, ubus kamuting kahoy. Tabi, Dr. Cedric, yan, paborito ko yan. Talagang, ayan, may mga mabitamina pala na yan. And siyempre, igo ako may mga nag-aarapot man yan manugod ka ng climate change na iningaya na sa bagay nakatipiga para tama ang kibagyo. Ano daw ngayon? Part ngayon kang climate change. Ano tabi ni Dokta masasabi ta ni na ngayon? Dahil nangiparagihan ngayon ang Legazpi. Alos puros na sa sa northern ang tama kang bagyo. Ikaw man daw yan rason? Ang rason ka iyan, dahil lanta, paghabagat, dahil talaga sa umalaog ang bagyo. Dahil siyempre, it will be pushed away by the wind going to the north. So instead na pasiring yan, nagde-develop sa Pacific Ocean, imbis na mag-develop ang bagyo, dito sa may parte kang equator, sa itaas. Ngunyan, ang rotation tabaga kang Earth, pattern iyan sa wind direction, plus of gravity, and therefore, kung nasa North Pole ka, northwest ang direction ng bagyo, pag nag-develop yan sa itaas, pasiring yan sa north. Pero kung mag-develop yan sa baba kang equator, lalo-lalo na ngunyan, paglaog kang amihan, pag nag-northwest yan, matama na yan, Bicol, Visayas, or pagkabot ng Disyembre, Mindanao. So may pattern. Pero, pwedeng magkakaiwa kita pattern na ngaya, pag naglipot ang temperatura sa Pilipinas, baka sa ibaba na ang bagyo, dahil nasa ito maglaog ta. Pag naglaog ang bagyo sa malipot na temperatura, either ma-downgrade siya sa lowest possible capacity or ma-dissipate. Dahil mangyayari dahil malipot ang temperatura. Yes, so dahil kay connection Ngunyan sa nga ni, Councilor, kung lumipot kita tulos na dahil pa magbaba ang bagyo sa to, tapos mainutan kang lipot ang bagyo, baka dahil sa to tumama, bumaba na Mindanao. Sana araw ka yan. Takon, pag tama niya, mainit ang temperatura ta sa Bicol, tamaan kita. So anyway, salamat tabi, Dok. But ako tabi as bagong konsihal, yaon an sa kuya man assurance na ining pagsuportata sa sa
environmental protection. Sa kuya pong gigibuhon niyan bilang ako sa Roma na Committee Chair on Environmental. And ining mga pagko-coordinar ko nangunin nga ni sa mga sa OCNR and other agencies ta nganing matawanan ko kaya sabing justisya man ang mandato na tira sa tuya kan mga ligaspenyo na ining trabaho ta bilang sarong legislador magampananta and ining pag-atender sa sarong siring kaning forum takula man pong bagay ni sa kuya na makakatabang para sa mga maabot na aldaw. And yan lang tabi, rest assured na hindi po si Konseato yaon ang pagmamalasakit sa environment. And siyempre, sabi nga ni, ining pag-implementar kan mga programa sa environmental bako sa ini hali sa gobyerno o hali sa mga sa tuyang mga leaders kundi ini talagang kaypuanan na magpartisipar, mag-cooperar lambang saro. Dan simple na sa ng paglinig niya to sa tuyang harong talagang dakula ng contribution niyan para sa tuyang environment. So yan lang muna and siyempre thank you so much. Congratulations tabi Dr. Cedric sa mga siring kaning informasyon, magayon na presentasyon and dakula ang makaintindi, makaukod kan ang mga presentasyon mo tabi. Thank you so much. Thank you po, Councilor Ato. Apulunta daw si Thank you so much. Madam Engineer Ladi Azur bilang sarong environmental planner and then si Legazpi City DRMO officer. Ano po, Ma'am Ladi, ang mga pwedeng gibuhon? Although, dakula kong pinagigibon aram ko in response to mitigation kang climate change tabi based on presentation of Cedric Daep. Salamat po. For the city government of Legazpi po, we see to it that all our planning processes are risk-informed. So basically, nagigibo po kami kay climate vulnerability and risk assessment wherein sugabos pong pigtukar ni Dr. Cedric Daep were considered pig-aram ta kung ano ang effects kaining mga climate change drivers in terms of the increase in rainfall, increasing temperature, increase in extreme events, and also that of sea level rise are considered. Naggibo po kami ito pong mga effects na pigsabi ni Dr. Daep, nagluwas din po ito sa activity me using impact chain analysis based on ecosystem-based approach, and we considered also the elements at risk na igwadigdi sa Legazpi City. So ini pong information na ini ang resulta kang mga risks piggagamit para makapag-identify po kita ki focused policies in terms of programs and projects, legislations, and other measures para po mapasiguro ta po na igwa kitang pigigibong sistema to reduce disaster risk and mitigate the measures of these impacts. So for climate change po, igwa din kaming adaptation and mitigation policies. So ini pong mitigation, itatao ko na po ini sa OCENR because it involves the implementation of programs for OCNR, especially in the reduction of GHG emissions. So ma-dwell lang po ako duman sa climate change adaptation. So nakapag-identify po kita ki mga risk zones sa Legazpi City in terms of the effects of increasing rainfall, which brings flooding, yun number 1, rain-induced landslides, lahar, kung magkaigwa kita ki, ano ito, Doc? 40 to 60 millimeters per hour of rainfall. Yan po ang threshold me for lahar. And then, yun po, igwa din kita for increasing strength of typhoon, so storm surge. So yung naka-identify kita ki mga critical decision areas in Legazpi City and nakapag-identify po kita ki mga plano and equivalent urban designs for these areas para po ma-mitigate ta po ang effects ng climate change. So ini po nakapaloob, mahihiling ta po ini sa mga planong
na ginibo kang Legazpi City. Of course, these are approved by the DRRM Council and the Sangguniang Panglungsod, as well as the provincial sanggunian. So, ini po ang mga pigigiribumi. And aside from that po, all other programs are being given a climate lens para sigurado po kitang gabos na projects are climate adaptive. Yun po ang mga prosesong pigigibo sa city government. Thank you po, Engineer Azur. Attorney. Thank you so much once again, Engineer Azur. And bilang pinasa na din po ni Engineer Azur kay Environmental Planner Dolores P. Malagueño, on behalf of Lino Benju Calleja, she is the Environmental Management Specialist of OCENR Legazpi City. Haputun taman po si Ma'am Dolores kung ano ang implementing programs po kang OCENR para to at least somehow mitigate the adverse effects of climate change. Hello. So, good afternoon po sa Gabos, ng Yaong Digdi, sa panel of reactors, kay Sir Dr. Daep, and sa DCGP po. So, bali po, ang OCNR po ay saro sa mga mitigating factors or mitigating measures na ginigibo sa pagikan sa muyang mga environmental programs. Saro na po dyan yung pag-implement kang ecological solid waste management na part kang na shares bago ni Dr. Daep is yung talaga ang proper na pag-manage kang garbage. So ini-implement ini dahil in compliance na din kang RA 9003. So yaon po basic mandates na pinapasunod mi po sa mga stakeholders. Number 1 dyan yung mga barangays, yung pinaka-basic na segregation kang mga basura, then of course segregated collection. So igwa din po kita na facilities such as yung sanitary landfill para po yan sa mga mga na-generate, na-accumulate or na-collect na mga residual waste. Then igwa din po kita na na composting facility na yung saro po, so po yung na tao po sa tuya kang acid. Pero po yung lately po nag-establish po kita ng inaapon na sustainable composting facility na funded po ng JICA through Okada. So yan po yan operational na po and other things po. So actually sa ngunyan po gusto ko lang i-mention na saro sa mga mga best practices is yung nagkakaigwa po kita ning periodic monitoring and assessment. And this period nga nasa second SEM na ang periodic assessment po siyang basis para sa pagtaoning kasi incentive kang city every December po yun. So yun po. So Thank you po, Madam. Engineer Cedric, may text po digyan sa rong listener ta. Sabi niya, may kakonsidera rumodo da po na ang increase in population sa mundo, pwede po may considerar na may dakulang impact sa climate change? Ining pag-increase kang population, iyan ang magre-receive kang impact kang climate change. Oo. Sinda ang recipient. Yeah. Dahil hindi may iwasan, dahil hindi mamatayan ang epekto kang climate change. So habang nagdadakol ang population mag-i-increase ang impact kang climate change dahil baka igwa kita sa population na instead na magtabang to mitigate the impact, magko-contribute sinda tanganing ma-reduce ang capacity kang sa tuyang kinaban sa pag-absorb kang impact kang global warming. Apo. An example ka yan. Dahil sa pagtios, dahil kang kabuhayan, baka sarok ka na sa nagko-contribute tanganing ratakan mo ang mangrove, ratakan mo ining forest, na ang forest, saro yan sa nag-i-increase kang absorptive capacity, tanganing ma-reduce ang global warming. Otherwise, pag nabawasan ang capacity niya to absorb heat, so matatada duman na init na dahil na kayang i-absorb kang iba pang part kang environment, kita na ang ma-absorb. So mamamatian, mas halangkaw ang temperatura. So, sa hiling ko, bako contributory pwedeng contributory Yeah. sa paagi sa pag-damage kang ibang
bagay na makakatabang sa pag-reduce kang impact. Oo. So, contributory siya. Opo. Kasabago po, na-mention mo ang adaptation and mitigation. Permitang nadadangog ini, lalo na sa mga broadcast, sa mga discussions. Pwede pong ma-explicar mo ini in a simple way kung paano po maka-adapt ka ini o masabutan ini kang nagdadangog mo niyan sa radyo. Anong adaptation, as in ano po ang mitigation. Kita sa mga nag-aaral, nagabasa, kari, madaling maintindihan. So, common tao, how do we adapt this adaptation and mitigation, tabi? And how do we apply Okay. sa tuyang sadiri, tabi, Dr. Cedric Dae? Nan ko na sa mitigation. Pag binasa mo yan sa libro, dakulonan ang conflicting Definition. definitions. Okay, sige So, po. mag-give us na kita working definition. Yeah, Punan ko sa mitigation. Pag sinabi mo mitigation, ko talking about disaster risk management, and mitigation dyan is to reduce the impact, to minimize the effect. Pero pag sinabi mo mitigation sa climate change, ang gustong sabihin kaayan is our contribution to reduce the emission of gases. Iyan ang mitigation sa climate change, to reduce the emission of gases. Bako to minimize the effect. Pero sa climate change, tanganing magkaigwa kita ki reduction rate in terms of impact, kay puan magkaigwa kitang adaptation process. Halimbawa, ang ginibo ko sa Malabon, dahil ang impact ng climate change sa Inda, to the continuing subsidence of ground, nag-i-increase ang flood level ninda and seawater, na-encounter ninda in terms of flooding. So, sabi ko kay Mayor Lenlen Oreta before, when I was asked to ask to support him, sabi ko, Mayor, digdi sa Malabon, ang gibuhan mo to start with adaptation against flood, i-elevate mo ang tinampo. Tapos nag-elevate ka kang tinampo na higher than the flood level, ang mga residentes ma-adjust iyan na maglangkaw sa tinampo, and therefore, everybody is helping to apply adaptation strategy on flood. Saro yan sa example. O sa tuya man, dahil may flood kita, kung mitigation aspect sa disaster, i-increase ang structural design na kung ang 5-year return period and flood mitigation aspect in terms of dikes, ang adaptation ta dyan, gibuhon tang 35 or 50-year return period capacity. Tanganing, pag nagsarong flood, 5-10 na, day panararaot. Pero kung ang mga dikes ta dyan, sarok pa sa nang bata, maan kisadit nagapo kan, hali sa mayon route na, day kitang adaptation dyan. Saro sana sa mga examples. Opo. Attorney? Doktor, na-mention po nindo kasuba gusto manungod sa pagtios, daing kabuhayan. May nabasa po akong article from earth.org. Sabi duman, may statistics silang sindang pinaluwas, dakulang numero kang working hours na nawara. Kasi syempre, pag sobrang init kang panahon, dain na lang nagtatrabaho, lalo na ang satuyang mga parauma, di ba? Imbis na matanom ko ta sinda, dain na lang. So, syempre, no work, no pay. Warang tanom, warang ani. And saro palan ini sa dakula, sa kadakol na adverse effects kang climate change, even loss of working hours. Paghuna ta po baga, ang epekto lang kang climate change is mainit ang satuyang panahon. Kundi kadakol palan na mga adverse effects pa na dahil sa climate change na apektuhan talaga pala ang gabos. Pero dahil sa climate change, siguro makita dyan adaptation. Halimbawa, cultural vulnerability first ang sa tuwing hilingon na dapat mag-adjust kita kan sa tuwing kultura asin ugali sa pagtatanom. So panahon, halimbawa, sinabi ta, ang pagtanom mo, igwa kitang 3 months na very pronounced ang dry without rainfall. So dahil ka pwede dyan magtanom unless igwa ka dyan natanom na adaptive duman sa, na variety duman sa warm temperature na mas kadaing tubig, mga aerobic root system dahing tubig pero nakaka-adapt siya dahil pwede siyang mag-absorb ki moisture sa paros. So mabubuhay siya. Anong variety yan? Now, kung di ka makatanom naman sa mainito na panahon, make sure that you are going to make your planting calendar during that adaptive period na may panahon ka pang, kung 3 months ang daing uran, igwa ka pang pirang months na may uran. Duman ka magtanom, ki-comprehensive, and i-zoning mo ang pagtanom mo na pag-abot mo sa harvest period, igwa ka pang savings na mas kiday kang tanom, igwa ka pang consumption na available. Bako na,
Ano gali mo, pag nag-harvest ka, magayon na ang harvest mo, very abundant, very productive, pero one day millionaire ka, o day ka makaka-adapt, dahil ano gali mo, pagkatapos ka ito, day ka na. So pag abot kang panahon na gusto mo magtanom, day ka man maitatanom, so tios ka. Samantalang kung naka-harvest ka, tataw ka magplano kang sa imong hinarvest, tataw ka mag-save, tataw ka mag-consume ka yan sa tamang and then storage, and therefore, sa time na dahil kang production, igwa ka pa. So, one way of making adaptation strategy on farming in terms of revenue and consumption. Thank Apo. you so much, Dr. Cedric Daep. Apo. Magayon din ito Yeah. ang mga paraumata and gabos kita makaka-adapt sa climate change and magiging flexible kita and makakapag-adjust. That's why we have our Earth Forum and Expo. Yes, apo. Duman ako kay Sir Paul Ulikino from Pag-ibig, Sir Paul, Bicol po, Tagalog. Bicol po, hilang Bicol, okay. Kasi bago po, na-mention ni Dr. Cedric ang housing, and dapat may mga adaptation, something, strategy, and also mitigation for us also to be aligned sa nangyayari po ngunyan sa climate change. Sa inyo po sa Pag-ibig, ano po ang pigigibo kan sa inyong opisina? And siguro po kasabay naman ang sa imong reaction kang mailing mo po itong presentation ni Dr. Cedric Daep. Go ahead po, Sir Paul. Thank you very much. Nogma ko duman sa presentation ni Dr. Daep. Na-inform kaming maray duman sa mga climate change. In Pag-ibig Fund, we always, as always, we contribute to climate change para maka-adapt duman sa One of our programs is we have a loan in Pag-ibig Fund for itong as part of home part kang saro sa mga programs pagpautang kami itong pagbakal solar panels. As part of home improvement, igwa kami kaayan sa Pag-ibig Fund. As a matter of fact, it has been launched for several years already. But based on our records, only a few are actually availing of that loan. So sayang man. And siyempre kami, we have partners ng mga developers around the Philippines. And one of our requirements also para mas halangkaw ang appraisal value kan sarong-harong is that dapat magamit ang natural light doon sa properties. So we encourage na we use less electric power. Instead, you put a lot of windows na para makalaog ang natural light and so natural na wind makalaog to avoid using electricity. So yan po ang pwede sa muyang may contribute sa Pag-ibig Fund. Thank you very much, sir, for the time. May suggestion ako dyan Go sa ahead po. Pag-ibig by way of policy recommendation. Yes, go ahead. Siguro, aside from the structural design na dapat i-adapt ang Pag-ibig, nanganing sayang, nag-loan, pagkatapos split second, destroyed by the calamity. Sayang, mabayad sila din na silang property. So aside from that structural design na adaptive, dapat, in terms of location, may requirement kita na kung halimbawa sa landslide, ang safest location dyan, kang ipapautangon ta, dapat duman sa 1:6 na proportion na 1 kilometer ang langkaw, dapat 6 kilometers away. Hali duman sa top kang bulod, 1:6 proportion. Safe ka dyan. Tapos na ang bayad mo, buhay pang harong mo. And then second, sa flood, okay lang kung sa flooded zone, basta elevated, for as long as yung foundation niya matibay na di basta nalalapa. So I think si Engineer Ladi makakatabang dyan sa policy recommendation in terms of design, sa structural design, and then physical location. Tanganing, sayang kan mga nahihiling ko na nag-loan and then split second, destroyed by natural calamity. Nagbabayad na daing saysay. Correct. Sir, pwede na po mangyari yan? Na policy yan? Yes, sir. As a matter of fact, we follow the rules from the Department of Housing and Urban Development. They issue license to sell to developers. So ang license to sell, included kaya yaon duman sa mga ECC requirements na hali siguro sa DENR and all of it. That includes ito duman sa mga danger zones, mga flooded areas.
So that is why some of the loans are disapproved because they are inside the danger zone, binabaha. Di po pina-approve ka ng Pag-ibig Fund. Kasi kami man po sa Pag-ibig Fund, we do not like to foreclose properties. We do not like that. We want ownership of all the members of Pag-ibig Fund. Ownership ka na harong na mahaloy sa inda. Yeah. Abot mong i-foreclose iyan. Kaya we always follow the rules from the Department of Housing and the DNR, of course. Thank you. Thank you, Sir Paul. Alright. Dr. Cedric, pasensya ka na. Kadakol kaming ihapot sa imo. Kundi, gari, may masunod pa kayong mga speakers. Siguro po, magtaw ka na lang sa muya ki mensahe, parting words sa mga listeners and viewers ko niyan sa Facebook and sa mga nagdadangog po niyan sa radyo asin po sa Yali. Go ahead po. Okay, primero pasalamatan natin sa mga nagdarangog tapos nag-react sa ito yung panelist na nganing mas mapagayon ta ang presentation kasi ito yung discussion on climate change, adaptation and mitigation. Sa mga nagdadangog tabi, kaipuhan ta ang teamwork. Tawan ko sa nagkamukinagkanigong principle, nagkapirang principles. Kaipuhan ta in order for us to be adaptive and mitigating in terms of climate change, we need to do our part. Dahil na kita magsabi na sa gobyerno ngayon, ngayon sa barangay, ngayon kay Pulano. Let's do our part, be part of the teamwork. So let's apply the teamwork principle, principle of teamwork. And then second, part kang adaptation, kung igwa kitang teamwork, dapat susaro sa mga principles ay apply ta is be considered, consider yourself as the first line of defense. Kita mismo, hindi kita mag-asa, uni ngayon may sulo, apo na ngayon sa Bureau of Fire Protection. Tangani, tapos pag di nakaabot tulos, mabudahon taso nasa Bureau of Fire Protection, ta nag-abot mga kamo, sulo na. Ang hapot ko, may nainot na Bureau of Fire Protection sa sulo. Kaya kita manggirara ang first line of defense. So, adalan tang maray kung paano kita maka-adapt, kung paano kita maka-mitigate. Ngayon, may kadipesilan. We are just few seconds by communication, although we are far by distance. Yan lang po, available kami. Kung sa ibang nasyon, sigang imbitar sa nagdadangog sa kuya. Yeah. Pero pag kuminsan, pag sa diri mong lugar, habo lugar magdangog, Tagaligas famous. Totoo yan. Tabi Totoo kita, yan. mag-restoryahan kita. Totoo And yan. we are here to help, we are here to support. Let's do the team play in the game. Salamat, Tabi. Thank you so much. Parang pagkanta po, Dr. Cedric Daep. To award the Certificate of Appreciation and tokens, may we please call our Executive Vice President, Sir Glenn J. Barcelon, together with our Vice President, Sir Henry Maceda. Once again, thank you so much, Dr. Cedric Daep, PhD, Head Albay Public Safety and Emergency Management Bureau, APSEMO, for sharing with us your knowledge about updates on climate change adaptation and salient points on DRRM for sustainable development and in building resilient communities. And of course, thank you so much to our panel of reactors. It is good to know na ang satuyang lokal na gobyerno and even our government agencies nagkakaigwanin esfuerzos para pangatamanan ang satuyang kapalibutan. Now let us hear the talk on the assessment on the implementation of Republic Act 9003 and its impact on climate change adaptation. Where are we now? So ladies and gentlemen, let us welcome, on behalf of our Regional Director of the ENR Environmental Management Bureau, Bicol, are the Engineer Maria Socorro Abu. We have our Environmental Planner, Dolores P. Malagenyo, Mr. Carlo Lorenzana, Senior Environmental Management Specialist. Okay, good afternoon po. Thank you very much for inviting the agency po to this event. Okay, so again, I'm Carlo Lorenzana po. I'm a Senior Environmental Management Specialist. I think tayo na lang po ako na. So, I'm from the Environmental Management Bureau po. So we are the Bureau of the DNR pertaining po to pollution control. So actually what I will be discussing is RA 9003. Isa lang po ito sa madaming batas pagdating sa environmental protection. So we also monitor po compliance ng ating mga industries and LGUs in terms of clean air, clean water, hazardous waste management po, and RA 9003
ecological solid waste management. So, invited po kami to discuss on the salient provisions ng RA 9003 and kasama na rin po ang sitwasyon ng ating region pagdating sa compliance po sa provisions ng RA 9003. So, actually na-discuss, it was a very informative discussion po kanina ni Dr. Cedric Daep. Every time I listen to him, ang daming natututunan ko po. Nakasama ko na siya sa ibang talks, pero until now, marami ka pa rin pong matututunan na bago. So, mapapansin nyo po, nadagog tama po, no? One of the drivers po ng climate change, global warming, nung tinignan po natin sa discussion, is solid waste management. Okay, isa po siya sa mga pressing issues now. And until now, problema pa rin. Maging problema po siya noon at hanggang ngayon nagiging problema po siya. So, habang dumadami po ang tao, dumadami din ang ating basura. If we are looking at the trend ng ating waste management. So, I think I'll have the presentation po, no? Yes po. So, I'll be discussing the RA 9003. So, haluin na po ini. This is already 2 decades. This is Ecological Solid Waste Management Act of 2000. So, panahon pa po ni dating Presidente Gloria Arroyo. So, for the past 2 decades po, we will see po kung saan na tayo. Okay. So, gaano po ang contribution natin in terms of climate change. Okay. So, actually, I was in EMB 2012. So, until now, for 10 years po, we've been observing ano ang maging compliance ng LGU. Kasi, way back early 2000, we could really see na mabagal po talaga yung movement or reaction or response ng ating the local government, especially the local government units in terms of addressing the issues po ng solid waste management. So, next slide po. So, madami po siyang provisions but I will not discussing all kasi I think I am given 15 minutes po, no? Yeah. So, I'll discussing some salient provisions po, no? So, itong batas po, ang pinupuntirya lang po nito, sa policy po nito, is more on waste reduction and management ng iba't ibang klase ng basura. So, hindi naman dito ini-expect na mawawala ang basura. Every day magpo-produce ka ng basura, pero tinatanong ka, paano mo po ima-manage at paano po babawasan. Ang very policy po ng RA 9003 ay bawasan talaga ang basura. Under RA 9003 po, 25% halos dapat ang ibabawas natin. But that was 20 years ago. We are expected to increase it po every year or every 3 years. So kung 25% noon, siguro dapat aabot na tayo ng 50%. So inaasahan po mga action natin in terms of waste management ng biodegradables, recyclable. Na-discuss naman po kanina yung 3 Rs ni Dr. Daep. So, isa yun sa mga programa po. Pero, di-discuss natin ano ang kabuuan na programang hinihingi. So, next po. Okay. So, isa po tayo, nung diniscuss po kanina ni Dr. Cedric, isa po tayo sa mga vulnerable in terms of climate change and global warming. So, sabi niya kanina, tayo ang contributor, tayo din ang tatamaan in return. So, i-discuss din na ang solid waste management pala, especially if improperly managed, may contribution po sa climate change. Kasi isa din ito sa sector na nagge-generate ng greenhouse gases. So hindi lang natin alam saan aspeto ba ng solid waste management nagko-contribute sa greenhouse gas. Okay. So, next po. Next slide. So, dinidiscuss po ang pinakaunang step po talaga na hiningi ng RA 9003 is supposed to be, meron tayong mga ahensya or mga grupo ng tao na nag-handle ng solid waste. So, according to Section 16, especially po sa mga nanonood, kailangan meron po tayong mga local solid waste management board. So, if we want to look at kung ang ating mga LGUs ay nagkukumply sa RA 9003, titingnan po natin, may mga tao po ba na nag-manage ng solid waste management? Because this is a very, until now, problema to sa mga local government units. Until now, hindi lahat ng LGUs may MENRO.
Municipal Environment and Natural Resources Office. So karamihan po nag-handle mga OIC from other department. Hindi kagaya po talaga sa DRR talagang ni-require. Pero under local government code, nilagay kasi po very optional ang mga MENRO. But what now po, we as part of the requirements din ng RA Right 003, especially in the submission po ng Solid Waste Management Plan, nire-require na po ng commissions na bago ma-approve ang plan, the LGU must have or must establish their own Environment and Natural Resources Office. Legazpi matagal na itong ginawa and other malalaking cities. Pero sa ibang LGUs po talaga, hirap sila mag-comply on this aspect. Okay, so next po. So, ang punteriya po again ng RA 9003 is this inverted triangle. So makikita po dito, saan po ba dapat nakafocus ang ating management pagdating sa basura? Okay. So, at sino-sino po ba ang dapat na gumagawa nito? At nangyayari po ba ito sa atin? Ang sabi po dito sa inverted triangle, ang pinaka-main priority supposed to be natin is more on prevention or waste avoidance of waste. Kung ayaw mo mamroblema sa basura, supposed to be at the very beginning, hindi ka dapat nag-produce ng basura. Kaya na-discuss po kanina ni Dr. Lanuzo, kung especially sa mga plastic. Very important po na ang pinaka-focus talaga natin is avoidance. Yun ang sinasabi dito. At sa nino po binibigay ng responsibility to sa mga individual. Okay. So this is more on behavior. Okay. So ini-encourage dito as much as possible, iwasan ta po na mag-generate din basura. Iwasan ta po magbakal ng mga produkto na data man po kay puhan na at the end, aramtaman sa na po magiging basura. Hindi man porket po sale sa Shopee or Lazada, babakalon ta na po. So, hindi po. So, ano po ba ang mga policy pag-abot para ma-ensure na wala ka nang makakaptan at the beginning kibasura? Although, imposible man po na day ka magkabasura. Sa to po, we are sa Bicol region, nung kinuami po sa Waste Analysis and Characterization Study, kang gabus na LGU, nagluwas po na every Bicolano produces 0.28 kilograms per capita per day. Meaning, bawat saro po sa to, 280 grams per day ang ipoproduce. So, i-multiply mo po iyan sa buong population ta, iliunta po, anong portion po dyan kang basura ang pinakadakula? As in, arin po dapat dyan na portion kang basura ta, ang dapat, di na lang ko ta naging basura. Kaya ta po ba ito? Kasi sabi kang batas, bawasan ta itong 0.28 na dapat, di na po ito makaabot sa tuyang mga landfill. So, we encourage everyone individually, try to look at your basurahan. At tingnan nyo po, alin na basura supposed to be doon, ang dapat lang na itinatapon at alin ang hindi. Okay. So next po, ang sinasabi dito, reduction and reuse. And then recycle. Diniscuss po ito kanina ni Dr. Daep. So meaning, ano pang ibig sabihin nito? Gawin mo ang lahat na pwede mo pong gawin para magamit ulit. At kung hindi mo na po talaga kayang magamit, saka mo lang po itapon. For most of the 2 decades that we've encountered po sa mga LGUs, baliktad po actually ang triangle nila. Most of the LGUs will focus on disposal. Meaning, ang disposal ang nasa taas, ang prevention ang nasa baba. So, that's why we ask the decision makers and the policy makers, kung magtututok po kayo ng policy, look on to the prevention. Legazpi, ginawa na rin to. I think may mga na-encounter kami. For example, may mga policy kayo dati na kapag nag-catering or sa mga hotels, kapag nagkakaroon kami ng seminar, they no longer encourage yung mga, alam nyo po, pagkape. Dati baga po, ma-attend ka seminar, tatawang kang kape, nasa sachet. Tapos, napansin mo po, for the past mga policy kang city, wala na po ito. And they no longer encouraging the use of disposable cups. Makikita nyo po, may tasa talaga. And wala na rin yung coffee stirrers
kutsarita na talaga. So that is an example of waste reduction program. Sa ibang LGU naman na encounter namin sa schools, they no longer encourage na nagtitinda ang mga kantin ng mga chichirya. That's an example of waste reduction kasi in-encourage nila magdala ng sariling tumbler, ng sariling baunan yung mga estudyante. That's an example of waste prevention po. Okay, next slide po. So far po, in terms of compliance po ng mga approval ng plans, wala pa po tayo sa kalahati sa mga LGUs in terms of approved plan. We have 114 LGUs, city and municipalities plus 6 provincial government that gives us 120 government units. Mababa po. But we are going po to 100%. At least mabilis na po. Unlike a decade ago, wala talagang approved plan. Imaginein mo, until now, there are still LGUs who still do not have local government solid waste management plan. And when you don't have plans, meaning wala kang programa para i-manage yung solid waste management. But we are going there po sa 100. We are thankful for the past 5 years. Ang bilis na po ng willingness ng mga LGUs to dedicate or to prioritize solid waste management. Next po. So paano po ba tayo makakatulong? Next. So, ang sabi sa RA 9003, the very first step po, aside from waste prevention, is to segregate your waste. Okay. RA 9003 dictates that mandates the practice of segregation. Saan po ang segregation dapat? Sa bahay. Meaning sa source. Hindi po sa basurero. Hindi po kung kailan ibibigay sa basurero, saka po tayo magsisegregate. No. It should be at home. It should be kung saan ang source. Kung si Jollibee ang nag-produce, dapat dyan po ang segregation. Hindi kung kailan lumabas sa kanyang fasilidad, saka po magsisegregate. No, it should be at home. Okay. You should practice segregation po kahit sa biodegradable waste, sa recyclables, residual, and din sa special waste po. Okay, yun po ang inaasahan sa atin. Kaya pansin ko din sa Legazpi, no, dati may mga basurang kayo sa labas. Ang other LGUs na pansin din namin, tinanggal na po nila yon. Kasi sa ugali po natin, kahit lagyan mo po ng 4 na klase ng basurahan sa labas, ugali pa rin ng tao, pag binuksan nyo po, halo-halo pa rin. And technically, nagigipo siyang dump site. Pagkakolekta pa lang, maglalagay na naman. At yung mga ayaw mag-segregate sa kabahayan, usually, ilalabas nila ang basura, itatambak po dyan sa basurahan na yan. So, again, sa lahat po ng mga nakikinig sa atin, practice segregation po at home, at school, at sa office, or kung saan po kayo. At kung wala po kayong makitang basurahan, at meron kayong basura, iuwi nyo po. Huwag itapon kung saan-saan. That is one way of helping po mitigate yung impact ng climate change. Okay. Number 2, sundin ng 3 R's. Yung diniscuss ko po kanina, it's very important. Again, hanggat kaya nyong gamitin ulit ang isang bagay, gamitin nyo po. At kung wala na, i-recycle nyo po. At kung hindi talaga, i-dispose po. Okay. So, iwasan po ang pagsunog at pagtapon ng basura kung saan-saan. This is a very, itong practice na to ang iniiwasan at patuloy po naming sinasabi sa LGU na sugpuin. Kasi one of the drivers po ng climate change, especially yung greenhouse gas, ay pagsunog ng basura. Kasi kaya nga po sa mga LGU, ini-encourage namin na within 10 years, dapat lahat ng barangay makolekta ng basura. Because one of the reasons why people burn their waste is because hindi sila inaabot ng koleksyon. Aminin po natin, most of the LGUs sa atin ngayon, hindi pa po fully nakokolektahan lahat ng barangays. So usually, most of the LGUs po, magkukolekta yan sa sentro. May reasons din. Kasi first,
resources. Wala rin silang resources para makolektan lahat. And other barangays are usually geographically isolated. When we conduct assessment sa mga LGUs, may mga barangays pa po pala sa Bicol region talagang hindi pa inaabot ng kalsada. Usually, they are very isolated. Kaya po, ang number one concern ngayon din is marine litter. Majority of our community is in the coast. So technically, pag hindi sila inabot ng collection, ano po ang gagawin nila? Either they will burn it or they will bury it sa shoreline, and eventually, kakainin nyo ng dagat, mapupunta po yung basura sa dagat. And I would like to congratulate pala Legazpi City. Isa sila sa may actually una pala, sa merong city plan against marine litter. Actually, wala pang plan yung national, pero meron na yung city. So I would like to congratulate pala City Government of Legazpi for the initiative. Isang Legazpi actually sa mga pioneering LGUs in terms of solid waste management and in terms of mga activities against climate change. So, congrats po. So, yun. Another po is, tangkilikin po natin ang mga produkto sa pagbawas ng basura. Kagaya po ng sinabi kanina, di ba? It's example. Dati we use bayong. And ngayon, for convenience, affordability, we now use single-use plastic. Okay. Masyadong mahaba din yung history on how we came up with the practice of convenience dun sa plastic. Actually, when we always conduct waste analysis characterization study, may relation din pala yung paggamit ng plastic sa socio-economic status. When we always conduct WACs, napansin namin, pag mga rural o malalayo o far-flung, nausudan talaga yung tingi. Kaya ang sachet, very uso. Magaan sa rural, pero madaming klase ng basura. Sa urban naman, mabigat ang basura, pero konting klase. Kasi more on recyclables pero sa residual po talaga, nasanay na po talaga tayo sa tingi or sa sachet culture. Maybe because yun din ang kakayahan niya para mabili yun. Diba? So, yun. Next po. So, next slide. So, again, mag-segregate. Next. So, na-discuss ko na po. This is only the basis po, Section 21 of RA 9003. Next. Next slide po. Ayan. So, yan po ang apat na klase ng basura. Sa mga viewers po natin, dito sa event na ito, apat na klase po ang basura. And these are the assigned color po, no? Biodegradable, green. Recyclable, blue. Residual, black. And red, special waste. Next. Next slide po. So, this is the type of waste po, biodegradable. And this is the type of waste na supposed to be po hindi naaabot ng disposal facility. Hindi na po siya aabot. Siya po ang pinakamalaking portion ng basura. Pag tiningnan niyo po ang basura niyo sa araw-araw, biodegradable po ang pinakamalaki. So, kaya nga po ini-encourage natin ang either household composting or communal composting. Kasi nga, hindi po dapat aabot ng disposal facility. Sa kabahayan lang to or sa barangay. Okay, kaya diniscuss po kanina, mayroong mga composting facilities. That's a good program po in managing this type of waste. Okay, next. Sunod pong malaking klase ng basura, mabigat, is recyclable. So yung nare-recyclo. Again, ito yung klase ng basura na hindi rin po dapat aabot ng dump site. Either kayo po magre-recycle niyan or yung barangay or yung LGU. So, maraming klase po yan. Papel, metals, plastic. Lalo na po ang plastic. Plastic is actually recyclable kung titingnan. And may 7 klase po yan. Lahat po actually talaga yan, recyclable. Nagkaka-problema lang po tayo in managing it because kasi ang karamihan ng basura, madumi. Supposed to be, hindi naman yan basura kung hindi yan talaga madumi. Oo.
kapag soiled siya, typically tinatapon na po talaga siya. Pero ang one of the problems din po kasi kung bakit hindi rin siya nare-recycle is because of marketability. Nung umikot po kami sa ibang provinces, ibang LGUs, lalo na po sa Catanduanes, we found out yung bote ng gin, yung karton, yan pong Summit, yung bote ng plastic bottle ng Coke, mga PET bottles, hindi po siya recyclable doon. Pero dito, recyclable siya. So napitita namin, it ended up sa dump site kasi walang market for that. So one of the policies din talaga dapat sa atin, especially sa ating mga policymakers, ating mga LGUs, is to look for the marketability nito. Kasi malaking portion po nito sa ibang LGUs napapadpad po sa dump site. And eventually, they will end up in rivers and in seas. Okay, next po. Sa San Pascual naman, Masbate, bote ng gin, hindi po binibili. Okay, ganun. Pero we are lucky here sa Cam Norte, Cam Sur, Albay, and Sorsogon. Karamihan ng recyclables po talaga. Okay. So, pangatlo pong klase ng basura ay residual waste. Ito lang po dapat ang basurang napapadpad sa dump site. Kaya po siya tinawag na residual kasi residue or latak. Meaning wala po talaga siyang value. Usually these are napkins, diapers, mga soiled na papel, soiled na plastic. Yan po ang residual. So kung may ibibigay po kayo sa basurero or sa kolektor ng basura, ito po yun. Okay? Next po. So, special waste po, pang-apat na klase ng basura, pula. Tinawag siyang special kasi may special po siyang management. These are actually electronic wastes, busted batteries, busted lamps, busted lamps, busted fluorescent, lalagyan ng pintura, expired medicines. Ito po, landfill po ito, pero before landfill, tinitreat po ito. Responsibility din po ito ng LGU. Binibigay din po ito, pero hindi po ito inahalo sa residual waste. Okay. So, next. So, importante po ang segregation, again, para mabawasan po ang basura. Mahirap po i-manage ng LGU kapag pinaghalo-halo po ang basura. Di ba dati po, truck ang nagkokolekta sa atin? Ngayon, ano na po nagkokolekta? Barangay na, no? Dati LGU, at halo-halo po yan. Tapos, dito sa Legazpi, inabutan ko pa po yung dump site dati sa Bangkerohan. As in, makikita nyo po talaga, halo-halo ang basura. Umuusok po yan kusa. Okay. So, next, na-discuss ko na rin po ang importansya nito. Next. So, again, 1,800,929 kilograms ang basura ng Bicol kada araw. Per day po yan. Okay? So, ang tanong, sa 1.8 na yan, saan po sila napadpad? That's something until now we are trying to trace kung saan po napupunta. We're actually, sa mga LGU, nag-online na po kami yan eh. Minomonitor na namin kung saan talaga napapadpad ang basura nila. Ilan ang kinolekta at ilan ang itinapon. Okay. Kalahati niyan, bio. Ano ginawa sa bio? 1/4 niyan, recyclable. 1/4 niyan, residual. So, again, kung titingnan nyo ang LGU nyo, sa mga munisipyo nyo, sa komunidad nyo, anong ginawa nyo sa basura? Okay? Next. So, ito po ang kabuuan, ang share. So, Albay, ito pong pinaka-left. Next is Cam Norte, Cam Sur, Catanduanes, Masbate, and Sorsogon. So, ano po may pinakamalaki? Cam Sur, followed by Albay, Masbate, Sorsogon, Camarines Norte, and Catanduanes. Yan po ang distribution ng basura.
Okay. Next. So, next, na-discuss ko na rin po ito. Yan, avoid po ang ating mga single-use plastic and use, tawag dyan, mga reusable po. Okay, next. Okay, gamitin po ulit ang ating mga, ito po, ginagamit sa mga vertical gardening, composting. Okay, composting po talaga ang pinaka-number. Kung gusto nyo po talaga makabawas, gusto nyong maging compliant sa RA 9003 individual, pinakauna nyong i-address biodegradable waste. Kasi kagaya ng sinabi ko, 50% po is bio. Magkailan po ang nire-require ng law? 25% ang minimum. So, kung hindi nyo siya susunugin, kukompost nyo po siya, marunong kayo mag-compost, that alone, sa policy ng RA 9003, Section 25, nakakomply po kayo. Next, anong pwede nyong i-comply? Idagdag sa waste diversion. Recyclable. Kung direkta nyong ibebenta ang recyclable sa mga junk shop dealers, you gain another 25% diversion. Meaning 75% ang dinivert mo. Okay. Kapag nag-divert ka pati sa household level, bawas po yan sa gastos ng LGU. Pag bawas ang collection, bawas ang gastos sa krudo, bawas ang contribution mo sa greenhouse gas. So makikita nyo po ang relation ng solid waste sa greenhouse gas. Kasi po, pag sinama nyo pa po ang biodegradable waste sa pag-dump, napunta po siya sa dump site, again, mag-undergo po yan ng anaerobic decomposition, mag-generate po yan ng methane, at ang methane po ay, discuss kanina ni Dr. Cedric Daep, is a greenhouse gas. It has a global warming potential of 21, meaning 21% siyang mas malala kaysa sa carbon dioxide. So pag hindi ka nag-manage ng maayos ng bio mo, technically po, nagko-contribute ka sa global warming, sa climate change. Next. Bilisan ko na po. I think more than 15 minutes na ako. Sige, next. Yan. Recycle. Next. Okay po. Composting. Next. So, ito po ang mga project ngayon, mga eco-bricks in terms of minimizing lessening the volume of residual po na napupunta sa disposal facility. Sa iba pong LGU, pinapalit ng bigas ang basura. Okay, 1 kilo of plastic, 1 kilo din of rice. Next. So again, diversion ang pinaka-importante. Malaki ang ma-generate mo, pero dapat konti ang mapupunta sa disposal. Next. So materials recovery po, one of the requirement po ng RNA 003 ay dapat kada barangay merong materials recovery facility. Legazpi is compliant to this. Other LGUs are also compliant. Pero majority pa rin po ng mga barangay sa Bicol Region ay hindi pa rin po naka-establish ng kanilang materials recovery facility. Next. So again, number of MRF, Albay, pinakamalaki, followed by Kamsur, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, and then Camarines Norte. Actually, hindi pa po ito yung full number. We're still on the process of assessing and monitoring all the barangays po. Kasi papunta na po tayo doon. Lahat, ang responsibility po talaga ng solid waste ay binigay sa individual, binigay sa barangay, at binigay sa LGU. Ang responsibility actually ng LGU, especially the city and the municipal level, disposal. Ang pag-segregate individual, ang pag-kolekta barangay. Yun po ang flow. Household, barangay, and LGU. Okay po, next. Okay, iwasan po again ang pagsunog. Next. Okay. Kasi ang pagsunog po ng basura contributes to greenhouse gas. Next. Okay, Section 37, isa rin pong pinagbawal natin, which is naging practice noon, ay ang pag-close po ng mga open dump site. Bakit po? Bawal ang open dump site. Kasi open dump site po is indiscriminate dumping of mixed waste sa isang lugar.
Okay. It grounds po siya for disease, pollution ng lupa, pollution ng tubig, and eventually, nag-emit po yan ng greenhouse gas. Yan pinagbawal po. Next. Okay. So far po, madami na po ang nag-close na dam site. Dati po, mas madami ang open dam site sa bilang ng LGU dito sa Bicol. Way back 2021 po, nagsara po sila lahat, pero may portion po nagbukas. Pero kung titingnan nyo po, 18% na lang ang bukas na dam site, which is undergoing closure po. The rest po, RCA, and nag-SLF na po sila, sanitary landfill. Legazpi is the first one to establish SLF sa Bicol region. Sumunod na lang po yung mga ibang LGUs. Pinakamadami ngayon ay nasa Kamsur. Okay. So, next. Ito po ang example ng closure ng dam site. Daraga po yan. Tingnan nyo po ang impact ng improper solid waste management. That is in Peña, Francia. Ay, familiar naman kayo ng Peña, Francia, no? Sabi nga ng mga taga Sorsogon, dawa turog ka para maaraman mong nasa albay ka na pag naparong mo na po yan. Dati. Pero ngunyan po, bako na po siya totoo. Okay, sarado na po yan. Pina-close po siya. May proper measure po sa pag-close. Yun na po yun eh. Legazpi, ganun po din yung ginawa nila. Bago sila nag-establish ng SLF, sinara din po yung open dam site. At ang pagsara po, hindi lang basta-basta ihiwan. May guidelines pong sinusunod. Okay, next. And finally po, sanitary landfill facility. Okay, so yan ang sanitary landfill po natin. In assessment po, ang may sanitary landfill sa atin ay Legazpi, Tabaco, Iriga, Naga, Sorsogon City, Masbate City, Aroroy. Those are operational SLF. Under construction po, we have Sangay, Goa, Tinambak, Lupi, Balatan. Ang LGUs po na under construction. So, makikita po natin na LGUs are already in the process of complying with RA 9003. So, medyo nabagalan po tayo in the first decade. Nagkaroon ng transition, nagsimula mag-comply on 2010 to 2022. Masabi nating mabagal pero at least po nagkaroon ng progress in terms of solid waste management. Especially po sa segregation at source, segregated collection. MRF, dati talaga po, bilang lang ang MRF. Pero natuwa po kami dahil 2016 to 2022, parang makabuti na po ang mga MRF. Okay. At isa sa may pinakamagandang mga programa dito ng MRF nandito po sa Legazpi. Okay. So, next. Okay. Next. Na-discuss ko na po. Next. Okay. So, ayan. Gumamit ng tumblers po. Next. Gumamit ng reusable bags or bayong. Next. Cutleries. Wag na po yung mga disposable spoons and forks. Next. Okay, next. Okay. Na-discuss ko na din po ito. Next. Okay. Yung marine litter po, ganun din. Next. So, open burning po, totally pinagbabawal po. Kahit po biodegradable waste, ito pala yung hindi ko na-clarify. Kahit anong klase ng solid waste, huwag pong susunugin. Okay? Kahit sinabi nyo pong nagsisiga kayo, or yung, habit na yun? 4 o'clock, 3 o'clock habit. Hindi naman po nun pinapatay ang lamok. Actually, umalis lang yung lamok, tapos babalik lang naman. So, iwasan na po natin yon. Next. Okay, again, let's all work together to a cleaner and greener Philippines. So, hindi ko na po kayang ma-discuss lahat. So, kung may tanong na lang po, sasagutin na lang po. So, again, on behalf of our Regional Director po, Engineer Abu, and lahat po ng tauhan ng EMB, thank you very much po for giving us the opportunity to discuss. Thank you, sir. Thank you po. Thank you, sir. Mr.
Loren. Mr. Carlo Lorenzana, Senior Yan. Environmental Management Specialist, thank you so much on behalf of Engineer Socorro Abu. Madam uning taga Legazpi, dapat pala din na mag-inak ining duwang inita. Compliant na pala ining duwang ini. Compliant pa po yan. Nanginginat parang pinman Legazpi, ah. Usually po focus mi talaga Yeah, ibang LGUs na eh. Apo. Madam Dolores, how many percent pang compliance kan Legazpi? Pag-abot sa garbage, yan na 9003, nasa 100% na po kita? Or how many percent po kita sa compliance po? Aram ko man talaga ang tabi, sir, even kan Mayor si Mero Sal, pero may yung pig-interview mo. Yes po. Sabi niya talaga ang compliance. Madam, go ahead please. Hello po. So, in terms of compliance po, iba-iba kasi po, like yung sa ano po, compliance in terms of in terms of MRF, Yan. Okay. establishment. Yeah. So, bali po ang all the 70 barangays ay meron na pong nakapag-establish Apo. ng Although, dun sa 70 barangays na meron ng MRF ay merong ilan na nagkakaroon ng problema sa location. Yeah. That's Apo. why medyo may ilan na naghahanap ng malilipatan. Opo. So, yun ang problema. In terms of collection po, so bali, out of 70 barangays pa din, ang 63 po sa kanila ay regularly collected and some ay on call kasi konti pa lang naman ang na ko-collect nila sa mga households kasi yung sa rural barangays, so ang required po sila na ang kukolektahin na lang po is residuals. So, Yeah. yung kasi rural yan malawak naman, may mga area sila. So yung mga biodegradables, nasa kanila na po yun, kailangan i-manage na nila. So, yun nga, in-encourage namin na mag-composing and magamit sa pagtatanim nila, even ornamentals and vegetables. And then, so bali, yung tatlo po, ang nasa process pa na nag-IEC po, Information Education Yeah. Campaign, para po magawa ng mga households yung pagsasegregate. So, yun po, nasa process pa po. Yeah. Pero yung na po namin sa kanila is, before ma-end ang taon ng 2022, dapat magpakolekta na sila. Yes, Kokolektahan na yes. sila. So, Oo. dapat lahat ay kinokolektahan na. So, Opo. para makasunod. So, hindi lang po kasi ang EMB ang nagfa-follow up, nagbibigay ng pressure sa LGUs, pati na din po DILG. So, katulong din po namin yung DILG sa pag-pressure sa mga barangays. So, sila din po ay nagsasubmit ng ng report para na din sa SGLG. So, meron na Opo. din kasi ang barangay. So, Yeah. yun po. Yes po. Okay? Okay. Thank you so much, ma'am. Kagawad ato, Councilor, may kaipon pong i-revisit sa ordinansa kan syudad? Or may kaipon kitang garo hilingon in order further to, sabi nga ni Sir, 100% sa gabos na aspeto kan 9003 ang satuyang syudad? Ilingon ta na yan. Actually, ang pag-implementar kang solid waste na management, yaon naman talaga yan. Ade, ang nahiling ko na sana talaga ang enforcement. Nahiling ko na sana na kulang siguro. Ayun. Yan na pag dapat makusog ang satuyang implementar kaning lahinay ni. Ako as dating kapitan kanta barangay Apo. Taisan, yan man nasa kuya man talagang ininguwa man dumana ma-inform ang mga tao na makapag-practice kaning sa tuyang solid waste management. Kaya nga ni kato naging saro makita sa mga awardee. And digdi sa Legazpi, sa ngunyan baga mailig mo talagang ang mga barangays talagang nag-adaptar kay ning kwantang ini solid waste management. Saro na dyan ang sa tuyang amigo na kapag Glenn Barcelona. Glenn, oo. Na talagang permi yan, champion, number 1. Pero dahilan talaga yaon sa iyang nasa puso talaga ang pagpapatupad ka ng solid waste management program. Kaya yan ang sa tuyang idol, ina-idol kan mga kapitanes ng Legazpi.
And rest assured, ako man on digdingon yan as a city councilor, iyan man ang satuya pang tatawan ng permi. Yeah. Kaya doon na dapat ang satuyang implementasyon kan solid waste management maging maray. So enforcement na lang ang dapat nagibon, ano? Okay. Attorney? Haputon taman ang reaction po ni Engineer Ladi Azur, Legazpi City DRRMO Officer, Environmental Planner. Sa part po kang disaster risk reduction, the more that the law is implemented, the better for DRR. Because if this will not be attended to, it will exacerbate the existing risks that we have. For example na lang sa flooding, kung kita padagos na magpaparatapok sa rivers, so it contributes to the increasing frequency of the rivers overflowing during times of rainfall. Yan ang ano. Tapos ikadua po, kung matapok kita sa satuyang mga drainage canals and everything, it will bring clogging. So, syempre yung capacity ng line canals natin mawawala na. So the tendency is to overflow. Then that will lead to flooding din. Ang city government po naggibo na po kipaagi para ma-update po ang satuyang line canals, tanganing ang capacity niya akma. It is one way of adapting to the changes in climate. So increasing rainfall po ang trend for Legazpi City. So ini naka-adapt na po kita. But then it will be in futility if ini mapapano man sa nakibasura. So di siya ma-function as such. So iyo man sana po. Yeah. Thank you. Sir Paul, sa pag-ibig, ano po ang sendong pinagigibo in connection with this 9003, di ba? Sendo po nag-aragan mga housing plans, housing projects. Go ahead po. Ay, bali po, in compliance naman, based sa license to sell issued by Department of Housing, we require really open spaces for this. And one of which is the site for MRF. As a matter of fact, we have projects all over the country na igwaki, na sa subdivision duman, nagkaagduman ki sa diring MRF. And we encourage that. As a matter of fact, we promote that to other projects around the country just to make sure na to comply para sa Thank you. Thank you. Thank you, sir. Bago ka po si Sir Boy, Attorney Tin, Sir Carlo, napinmi kong naladangog ining greenhouse gas. Kasi bago nanagog kay Dr. Cedric, inabasa ko man ini. Ano po ang harmful effect ka ini sa satuyang kapalibutan? So sa ano po, very digdi. Typically po sa mga open dam site. Opo. Okay. Kasi usually po ang open dam site po kaya po siya tinagbawal, especially in terms of sa emission ng gases because technically po pag may open dam site ka po, namamagnet niya po ang mga waste pickers. Okay. Ito po sa social problem duman eh. Kung ata po saro sa mga programa talaga, dapat isarang dam site is nagiging access siya kang iba, especially sa mga TOs baga po. Opo. Technically, pag dam site po, yun dyan ang resources. Dahil din nagsisegregate ang sarong LGU or sarong munisipyo, minabagsak po gabos sa basura sa dam site. Madyan po ang mga waste pickers. And usually dyan po, nahiling, minsan may open burning po dyan. And kapag nag-open burn ka po kay mga basura, especially mga plastics, not only may greenhouse gas po dyan, meron man po dyan na tigapod na dioxins and furans. Mga persistent organic pollutants po ini, na pag nakuha mo po yan, na-inhale mo po, nagbabiomagnifiy po yan, yaw na po yan dyan, then nawawara, and it can cause cancer po. Sa Yes po. ginhawa ng tao. Kaya po ang incineration ng waste is pinagbabawal. Di po siya nahali pag na-inhale Diyan mo? na po. Yaw na yan. Nagbabayo-accumulate po yan, tapos nagbabayo-magnify. I Dawa po na see. siya nakuha kang hayop, tapos ito po kinaon, So, hayop. nata-transfer po yan. Oh my God. Kaya po, yan mga plastics, especially po plastics, Iyo. iwasan ta po magpapara sulo kaan. Oho. So yan pong pick up po na greenhouse. Yan na... Apo, as a greenhouse Emission. po, apo, Emission methane natin sa po, basura. ang saropan Methane. po sa pinaka na-degenerate nga ni po sa dam site.
I see. So, pag Oo. nakauna yan kang manok, halimbawa, Ay, di po. anong, ano po siya? anong hayop ang pwede na maka-inhale Nag-undergo dyan? po kaya ang biodegradable. For example po, nag-degrade siya without the presence of oxygen. I We call see, it okay. anaerobic decomposition. Nag-generate po siya ng methane. Okay. Ang methane po, saro man po yan sa greenhouse gas, pero mas malala po siya kaysa sa carbon dioxide. Okay. Kung kaya magpainit kang greenhouse gas, ang methane po, 21 times per unit po Oh, kayo ito. okay. So kaya po, tiga-iwasan ta po talaga na ang mga biodegradable, minaabot po talaga sa Oo. disposal facility. Opo. Paano po, sir, maaraman na ito, greenhouse gas ito, na yaon sa basura? Okay. How do we determine? Kami mga common tao, paano may maaraman Opo, kung ito sa po part greenhouse po gas ng ito? office, tigmo-monitor po siya, including DOST, we do conduct monitoring po Oo. to detect the presence po of biodegradable waste. Pero kahit po sabihin wala kang pang-measure, basta po may biodegradable kang tinapon dyan kung saan-saan, hinayaan mong mag-decompose without intervention, technically po, nagpo-produce din siya ng methane. Ayun. So, Oo. pag na-inhale ito, Na-inhale mo po. dahil na siyang balikan sa lawas mo. Gaman po iyan. Actually, sa sarongani po sa mga, aside from methane, meron po ito other gases na napoproduce. One of the tigaing ano po kang office, pag nagko-close ki dam site, di po talaga dapat siya ma-access kang public. Okay. Kasi may mga times po kahit to na ginibong golf course so dam site, nag-undergo siya ng rehabilitation na alang hapo, nadismayo na lang sa tawo. Oh my God. Kasi may mga gases din po napoproduce ang dam site na harmful po sa tao. Opo. Okay, so tigiwasan to. Kaya nga ni po tigiwasan to na may tao talaga sa dam site. Yes. Kasi hazardous po Yeah. yan na area. Opo. Sir Boy, please, reaction. Oo. Very striking sa kuya na pag nag-give research, magasto, nagtatak talaga sa nado kay Mr. Lorenzana na I stand to be corrected, pero ako na if you can dispose of your recyclable 50% na po, ito I can biodegradable. Pag na-manage yung paso recyclable, that is additional, minataas ki 70% reduction and waste, no? Okay. So, in that aspect, nangalas ako na ang generally accepted theory ngunyan about pollution is that paano mo ngaya madidetermine na may life sa other heavenly bodies, planet, and so on? Kaya big sabi nila, may communication. Paano man nga kung dahil kayang resibihon? And then accepted ko niyan, if there is pollution in that place, there is life. Yung ganung definition yan. Pag may buhay, ay pollution, yan ang sarong principle na acceptaron tao. Pero sa adaptation naman, na rumluman ko sa bago dahil na makuyang pinpoint, si Attorney Longabella pa nang sabi na adaptation. Kan sadit pa ko, nag-bakasyon kami dyan sa na Bistang Partingan. So, luluhon nagmamata siya alas 2 kan maga. Malati na. Pag nag-init na, mauli na siya. So, yan ang saraging form of adaptation. Di ka sabi nga, nalilibong. Kuya mo sila ngayon, magtuod. Sabi niya, pag-adapt. Kaito, may Japanese volunteer dyan sa Divine Kite kundi sa ino ko ng eskwela. Mga uga ko ngayon kamong Pinoy. Di kami, high school, ngarakakan man sana. Sige sa katrabaho. Kan alusunsina, sudila kan pwede na ay kurbata sa'yo. Sabi niya, oh my God, I will die early. Sabi niya, yan ang makuha mo. Tapos sa Indo, temperate. Di sa muya, tropical. Munyan.
ano ang naisip kong akahaka o discernment? Ang siring sa kaitong prinsipyo na kung may pollution, may buhay, na pag-isip-isip ko, nakita whether tinanong o tao, may dinisenyo ang Diyos na exchange. Apo. May affinity kita o para na siya toya ang buot sa carbon. Apo. Nag-produce kita ki carbon. Ang mga tinanuman, tiko ining carbon, mabuga Yes. oxygen. Yes. Magayon, ang resinyo kan Oo. kagurangnan, kaya baga salaw, dato si pagpiapot sa seminar, natangay na tatamaan ang Bicol. Sabi ko, totoo na po kami paano magpangadyi. Halos mapikod sa mga membro kan seminar. Ngunyan, sa parting ini, ang saro na dapat asikasunta ibalik tiraray, tadating proven na talaga. Ito bang so, para bil ka mag-gradual, i-require ka magtanong Yes po. kay kahoy. Yes, yes. Kunyan, linay-build up nila. Ah. Stewardship na. Dahil sana Apo. pwedeng tanamon. Yeah. Ilingon, asikasuhan up to 5 years. Nasing sutina, no mo kan first year, talagang buhay, sakot Apo. ka na gradual. Yeah. Yan sa mga magayon na bagay. Kunyan, mahirit pa ka itong adaptation sa choir dust. Ang saro sa magayon sa paggamit ng choir dust, primero, sa adaptation, pag binariboy mo ang choir dust, ang retention niya kan moisture, labi. Apo. Ang minamaras na, so, a thin film, di ba, i-expose mo sa harsh sunlight, ang mina-evaporate na itong thin film, sa rarum kaan, very moist. Very moist. Yeah. Mamaras ka ta. Ang choir dust, nagre-retain ki moisture talaga, ki kaptan niya. Apo. Ikadua, in choir dust, to make it biodegradable catalyzer, kakagan mo sa ng sarong barilis ki sarong kilong brown sugar. Tanyaon dyan ang mga microorganisms na didegrade ini. Actually, ang biodegradable, kay pan ki microorganism, nganing, bako siya magiging methane. Ang sarong test kan methane, pag sinablitan mo, Naglalaad. Galaad. Nasilyab siya. Correct. yan Oo. ang reaction ko sa Yes, sir. sinabi ni Apa. Mr. Lorenzana. Yes, sir. Kaya magayon na apresyado kikimaray ang pag ang forum ini. Apo. Iyon ang sir po. Thank you, sir. Thank you so much, Sir Boy. Attorney? Mr. Carlo Lorenzana. Ini sir na pagkakaigwata po ba ganin segregation, igwa kitang nabubulok, di nabubulok, recyclable and special waste. So iba kaya, daiman sa tigtutuyo talaga ninda gayod na pagharaloon or i-mix yung mga basura sa sarong klase nin basura. Kundi, dailang ninda aram kung recyclable ba ini, nabubulok ba ini, di nabubulok. Basta ako, ang sigurado ko lang po, ang pagpadaba ko hindi nabubulok. Okay. Iyo po. Pinaka... Anyway, sir, so... Ibang klaseng adlib mo ito. May pipadanggog ka ka ito. Wala man. So, sir, igwa po ba nin mga programa ang DNR EMB and sana po sa mga local government government units and other government agencies magkaigwanin mga programa to continuously educate not only the kids but even us adults or to remind us kung ining klase nin ining sarong waste anong klase nin basura ini. Yes po. Actually, continuous po ang Samuyang IEC, Education Information Campaign. Actually, we do have a unit that handles that. Pero kahit po kami sa Ecological Solid Waste Management section, we continue to
undertake trainings po, seminars for LGUs. Kasi ang pinasarap po talaga sa pinaka-importante sa solid waste management, bako lang po sa implementation, but rather sa education aspect. Sarap po. Yeah. Sa gabos pong programa, pinaka-importante po, may pagalon man po na sige talang monitor, sige talang enforce, pero never kita nag-educate. Kasi yung nga po sa sinabi mo, hanggat na-edukar ang tao, mapagalon po yan magsunod. Kasi nasanay mambaga po kita na ihalo lang ang basura. Then eventually, pipiritong ka, suminunod, nabubulok, di nabubulok. Tapos kunyan, so di nabubulok, tulo na naman pala na klase. So actually, sarap po talaga. Ang solid waste po talaga, ang laban ng digdi, behavioral change. Yes. And that behavioral change could be achieved kapag igwapong community participation as may tamang education po talaga. Kaya po kami ngunyan, down to the barangay level, down to the school, nagtutukto po kami. Yeah. Pero we are very thankful po talaga sa mga LGUs na continuous po sila nagtutukdo sa mga LGUs. Mapagalon po talaga sa barangay. Kaya ito nagmo-monitor kami, 5 purok, 2 purok lang masunod. Pero padit-dit po, nagsusunod ang tao. Actually, dawa po may mga pilosopo, pero pag continuous po talaga ang education, maabot ang panahon, masunod yan. Kasi ang ma-influence na lang kayan, so kapitbahay niya. Yeah. Pag nagsunod dito, masunod na siya. Then masunod naman sa ibo. Hanggang subuong community na po. Nahiling naman po ang transition kaan. Dawa, Ligaspi po, nadidipis silang pamamagano. May mga pagkakataon talaga kita na nahiling ta, may mga pasaway. Pero eventually po, through the help of other agency, DepEd is also helping us po incorporating the environmental laws sa mga curriculum. Very thankful po kami dyan sa DILG. Oo. Kasi problema po sa solid waste is community. Meaning multi-sectoral. Ang approach mo po dapat iba-iba man po. So yun po ito. Thank you, sir. Thank you so Thank much, you, Sir pa. Carlo Thank you so much, Lorenzana. sir. Nakulong ko ta kung i-share kay Sir Carlo. So mga experience niya, may ba ni Sir Glenn sa Europe? Ay, wow. Seryoso sinda, sir, sa solid segregation, sa totoo lang. Oh, seryoso po. Diba? Seryoso sinda. Kita nga ni po, 4 lang. Nakulong na, oo. Sa Japan nga ni, Sinda ko lang. 32. Buda, ang basura, mailing mo, plastic, plastic, glass, and plastic, glass, paper. Yun lang itong Ibo. Kaya nga ni po, mga last ka. madaling ma-identify. Digdi nga ni, duwa lang, nabubulok, di nabubulok, papagalo. Nasa puta. Sa ibang bansa, Yeah. more than 10 po. Japan, Yeah. 30 plus. Yes. Buda, sa mga hotel na din naman, may, di kami ni Sir Glenn ako kay souvenir. Oh. Araw bang souvenir sa hotel? Sa mga shampoo baga napigukuha sa Yes, po. sa mga sa mga sa toilet, Ayo po. shampoo, mga ano pa yan, conditioner, sabon. Pigadrata baga pag naghali kita. Souvenir nga yan. Iyo po. Day sir, sinda so refillable ang nabubugta kanya. Kadukot sa lanob. Refillable na po talaga. Yes. Ang shampoo, pag naubos na, may refilling sinda. Harayon pa po talaga kita. Oh, ang ano ito sir? Toothpaste, pig-refill. Ang conditioners, ang sabon sa lawas, puro na liquid. Kaya pag makarigos ka, masiring ka lang dawan, malubas yung sabon mo. I Di see. kaming subida na nakuha ni Sir Glenn. Ka-progressive Paano kaya po. bagas, di ba, kagawan? Pag uli mo, basura mo ito digdi. Iyo po. Kunyaong kaduman sa inda, di kang itatapok na basura, si underpart. Iyo po. Ligaspi pa naman po. Iba ang Yeah. population pag-aga, ibang Correct, population correct. pag-bangiso. Yeah. Bagsak po talaga ang basura digdi. Yun po. Anyway, those are learning experiences po na gusto ko lang i-share. Thank you so much Thank po, you po. Sir Carlo. Thank you very much Thank po. you so much. Thank you so much, Mr. Carlo Lorenzana, Senior Environmental Management Specialist, on behalf of Engineer Socorro Abu, for sharing with us your knowledge about exploring nature-based solutions for ecosystem-based watershed management towards assessment on the implementation of Republic Act 9003 and its impact on climate change adaptation. Where are we now? So, to award the Certificate of Appreciation and Tokens, we have EVP Glenn Barcelon and VP Henry Maceda. All right. Ngunyan po, madangog kita kay mga best practices tabi attorney 10. Ano? Para po hilingon ta kung anon sa indang mga ginigibong initiatives, di ba?
para sa climate change, as in ma-mitigate ini o whatever sa ng purpose. Masabutan ta po mo niya na pagkahapon. Yes, VP Hans. So let us welcome, ladies and gentlemen, our next speaker for the topic Exploring Nature-Based Solutions for Ecosystem-Based Watershed Management Towards Agricultural Productivity, Mr. Eduardo Jimenez, Head of Corporate Relations, Bachman Energy Development Corporation. Sir Ed, pagkakataon mo na to. Baka madiscover ka ni Ma'am Brenda. Baka mapakuan. Wala. Pag sa kuan po, ang suite niya, sa ilalim set. Oo. Walang ganyan sa bahay nyo. Long press. Mic test? Yeah. Ayun. Hello, good afternoon, everyone. Sige, sir. Good afternoon. To the men and women of DCGB, congratulations, sir. 64 years. Garo, alisin ko na lang. Hinihingal na ako eh. Ayun, as everybody knows siguro ng mga kasamahan ko rito, I was severely affected by COVID 2 years ago. I was hospitalized for several days. I was hooked in the with oxygen for 47 days. So, pagpasensyahan na kung hinihingal from time to time. I need to catch my breath. Ayun ata ang epekto ng long COVID. But yun, naputol ako. I would like to congratulate the DCGB for the continued service to the Bicolanos and the Filipino people. Walang ibang makakatalo sa inyo sa larangan ng pamamahayag. So congratulations. So ayun, meron akong kasama rito eh. Wag raw muna ako magsalita, pero dito ata ako binabayaran ng EDC. Alright. Jolly, you have something? Only found in the Philippines. 2 were left in the whole of the country, and 1 was cut down. Now we've come to this remote site, and this is the perfect place to start the story of Binhi, a one-of-a-kind reforestation project, and the only one of its kind here in the Philippines. This is the program that saved these tree species. Binhi began as a CSR program for the Energy Development Corporation. Binhi is one of the largest corporate-led greening programs in the Philippines. Part of their commitment, restoring forest covers wherever they may operate and beyond. So they came up with the Binhi program. But what's so special about this program? It focuses on premium native trees. Why? This is because these trees are well adapted to our forests and thrive better. They also do not harm the existing life around them. Binhi rescued the first 96 most endangered trees, making sure we've got a bank of seeds. With these, our endangered native trees now have a chance. Binhi created an arboretum and also nurseries like this to nurture seedlings to life. Binhi works because of partnerships it has developed with local communities across project sites. Binhi established alliances with partner communities, gave them livelihood programs so they can make a living from the trees themselves. The first phase is done, but Binhi is an evolving project, so we are now in Binhi 2.0. We expand our roles by teaching how to build, taking care of business, and increasing the technical expertise in both planting and farming. What's more is we want Binhi to become a focal point for education. Spread more and more word when it comes to environmental activities, when it comes to communities, civic groups, local media, private corporations, and various other organizations that the environment needs our help, and we've got just the project to do so. Binhi has gotten worldwide attention, and collaborations have already begun. Binhi is proud to be a partner of DENR and BGCI IUCN.
Look around you. There's plenty of land still to cover. Many more tree species to rescue, track, and nurse back to health. Are you in? Because I'm in. Partner with Binhi. So that's practically all about my presentation. Thank you. Anyways, no. I'm Ed, by the way. I'm Ed Jimenez. I'm a Bicolano, I'm a Sorsoganon. And I've been with the EDC for 33 years. So, kung sinasabi kanina ng mga experts, sina Sir Cedric, of course si Sir, mga eksperto sila sa kanilang mga larangan. Mag-aano na ako ngayon na hindi ako eksperto. But for 33 years, I've been with the communities, working with them. So napakarami ng mga roles ang ginampanan. Among others, pwede ako maging criminal sometimes, pwede maging police, pwedeng doktor, pwedeng ininyero. So, jack of all trades. That's the beauty of working with the environment and with the community. So, siguro hindi yung expertise ang pwede kong madala, but yung mga experiences ko through the years. So, siguro, pagpasensyahan mo na muna ang mga kwento ko. Anyways, na-hire ako sa EDC, PNOC pa noon, 1990. And I fell in love with the company through the years. Una, dahil dahil maayos yung pasahod nila. Given na yon, landyan yung mga kasama namin, sila yung matataas ang sahod, hindi ako. But they really take care of their employees and their communities around the project. So, I fell in love with the community, with the EDC, dahil grabe yung pagpapahalaga nila sa community and then sa environment. So, let me tell you about EDC. So, yung EDC, yung the first and largest purely renewable energy producer. So, we take pride of this. So, our primary contribution comes from close to 1,500 megawatts of 100% renewable energy that we generate across the country. Pinakamalaki rito, of course, yung sa geothermal na umaabot ng 1,181. So dito sa Bacman, meron tayong 140 megawatts and we're proud to say that in the years to come, madadagdagan pa to ng around 40 to 45 megawatts sa ginagawa ngayong construction ng ating binary, which is situated or located in Manito, that's in Barangay Nagotgot, and another one in Tanawon. So ayun, tayo rin ang may base load geothermal yon, and then kasama rin syempre yung wind, yung hydro and solar. So yung wind meron tayo sa norte, sa Ilocos, and then hydro of course the Pantabangan, and then we're slowly getting into solar. So ayun, dahil pure renewable energy tayo, kung tutusin, madali lang naman sanang mag-invest into something like madali yung pag-produce ng energy, pero at what cost? So, ayun, tinignan natin na kung pwede renewable lahat. And no less than our chairman had pronounced that we'll invest no less sa renewable lang lahat. So as the Philippines' premier renewable energy company, we take pride in providing the country a service that is reliable, and socially and environmentally responsible. So next slide. So EDC sits in an intersection where doing what is right is also right for the business and for the community. For more than 45 years, siguro 33 years ako, 45 years, so halos magkasing edad lang kami, EDC has always strived to work in harmony with nature as we generate 100% clean, renewable energy. Next slide, Jolly. So, ayun. Binhi is our forest restoration program. Ito yung pinakita kanina. It aims to protect and sustain the geothermal reservoir. So, ito yung pinaka-banner environment program namin. It is our nationwide forest reforestation project that aims to protect and sustain our geothermal resources. So, ano bang kaibahan nito sa other forest restoration programs? Una,
it focus on indigenous forest trees. So kung ano lang yung sa atin talaga. For the longest time, we've been planting yung mga introduced species, something that is not ours. So mabilis nga silang lumaki, lumago, at nagigreen niya lahat talaga. Pero somehow that has an adverse effect sa ating environment. Kung mapapansin nyo, naka-label silang silent forest dahil wala kang mapapansing mga ibon, wala kang mapapansing mga insekto na namumugad or nabubuhay doon sa mga puno. So example is mga mahogany. Medyo hindi siya endemic sa atin. So talagang nasisira niya yung natural process natin. So it's a science-based approach. So meaning, pinag-aralan talaga natin. For more than 5 to 6 years, we've been into pakikipag-partner sa ating mga partner agencies, the UP, University of the Philippines, para mahanap natin yung mga threatened and yung sinasabi nating mga native trees na nawala na. Pero may nakuha tayong mga ganitong species, and that's what we are trying to propagate now. So meron kami nagawang libro that chronicles all the 96 species na meron tayo dito sa Pilipinas na akala natin wala na. Ito'y mga threatened species, and 16 of those are located. Meron tayo dito sa Bacman. So meron kami dyan sa likuran sa booth. So nandun yung libro, if you can just pay a visit sa aming booth. Nandun yung libro na where the trees na nasabi ko, nandun nakapaloob. So we also make sure na collaboration with the LGU, with the academe, and the country's mga top scientists ay nangyayari para sigurado tayong tama ang ating approach. And then our forest restoration and forest protection yield carbon sequestration benefits higher than our estimated emission. So yun ang maganda dahil nakakatulong talaga tayo dito sa ating environment. And we are proud to say that we keep on growing, and to date we have planted 10,000 hectares of indigenous native trees. Thanks to our partners. Ito yung mga farmer associations, yung iba nandito sa kasamahan namin. So thank you sa kanila. Nabuo natin, nagawa nating mapalago ang ating Binhi project. EDC Binhi has become one of the largest private sector-led restoration programs in the Philippines. Next slide. So ayun, Binhi as a nature-based solution protects the environment and the community. The healthy ecosystem that Binhi has sustained has a further purpose. The Binhi program is strategic in the sense that it supports the company's geothermal operations. It is science-based or applies scientific standards and promotes technological advancements. And we also have applied systems thinking to hit many regenerative targets with strong partnerships with universities, organizations, communities, and like-minded private organizations. And lastly, our Binhi program provides end-to-end support from tree planting to maintenance up to providing alternative livelihood. So this will be covered largely by the following next slides. So ayun, communities participate in all aspects of the Binhi program as our partners in forest restorations. Magmula sa pag-select pa lang ng seeds, hanggang sa pagtanim, hanggang sa pag-assure na ito'y mabubuhay, tinitingnan po natin lahat yan. So hindi porket itinanim natin, pababayaan na lang natin. In fact, linabel na namin na iba yung tree planting. We labeled it as tree growing. Kasi once you planted the trees, you should make sure that it grows. Hindi lang porket nakatanim ka, nakakomply ka, okay na. Sa amin, we see to it that within the next 3 years, tumubo at lumago yung puno. At kung sakali mang mamatay, papalitan natin. So we formed farmers and community associations and inculcated in them the value of environmental stewardship.
ayun, parte pa ako sa pagbuo nitong mga farmer organizations. And nakakatuwa na more than almost 40 years ago, nang binuo natin sila, these are kaingeros. These are the illegal loggers na nandun sa bundok nang dumating kami. So instead of criminalizing the act, alam natin yun kasi hand to mouth yun dapat i-appreciate rin natin yun talaga na they're doing this because they need to survive. So instead of criminalizing the act, we formed them into associations and then we made them as partners. And until this time, yung mga anak at anak na nila apo, sila na yung nagpapatuloy ng mga nasimulan natin na itong binhi program. So, binabayaran natin sila, sinesweldohan. Sila na rin yung nagme-make sure na maayos yung mga itinanim nating puno. So, ayun, next slide. So, we are also creating partnerships nationwide to mainstream threatened Philippine native tree species. Ito yung nasabi ko na kanina, having geothermal reservations as vast as siguro mga 270 hectares. So we account for at least 1% of our country's total land area. So somehow, this made us realize na may magagawa tayo. Kasi 1% yun malaking area na yun May magagawa tayo at pwede tayong makakontribute pa talaga para makapagbigay ng kaalaman sa nakakarami. That we can always do something. Yun, kaya nabuo itong ambitious program like Binhi. And then somehow, parang ginaguard namin yung forest as our own. Hindi namin sinasabi na ito ay sa Pilipinas, pero sinasabi, sa amin to So i-guard namin talaga to. So therefore, we develop partnerships in the country to help us mainstream our threatened native trees. So dito sa Bacman, ang nakakatuwa, yung mapilig, yung ironwood. Akala natin wala Pero after Typhoon Riming, I think, Riming and Milenyo, ang areas ng Bacman, green yan lahat before the typhoons. Pero after those two typhoons in 2007, I think, lahat yun naging brown. Naging brown yun. And after a month, makikita mo, namumulaklak lahat yung mapilig trees. So kailangan pala ng stress para mamulaklak. Kahit siguro sa pag-ibig, ganun rin, Kailangan yung yugyugin. Kailangan kayong may stress para kayo'y mamulaklak. So nakakatuwa dahil ang stretch pala niyan magmula Manito hanggang sa Osiaw in Bacon, ang daming mapilig trees. Ito yung mga trees na nung una gustong-gusto ng mga illegal loggers dahil syempre quality. May mga nakakatuwa nga yung may nakasubmerge sa ilog na after the typhoon lumutang, hindi namin mahila-hila kasi itinago ng mga illegal loggers. So ganon ang sitwasyon sa Bacman. It's a log-over area when we arrived in the 1980s. So as early as that, nag-embark na talaga kami into reforestation efforts. Medyo nabigyan lang talaga ng konkretong texture nang i-introduce natin yung binhi. So ayun. Bacman stakeholders join EDC's decarbonation effort through, of course, yung arboreta. Ito yung mga arboretum na linalaunch natin. We found partners, able partners, willing partners, like-minded partners who would support us in our effort to conserve our native trees. So meron tayong mga arboretum na na-establish dito sa Albay Parks and Wildlife, dito sa Bicol University, sa Bucaf, sa 903 in Sorsogon. But prior to this, itong mga arboreta na to, we already have made partnerships with the school. Nagtanim na talaga tayo sa mga grounds nila. And nakakatuwa dahil namumulaklak na ang mga punong ito. Na yun naman talagang ultimate aim natin. We would want to have mother trees na pwede natin kolektahan ng ating seedlings para mas lalo pa nating ang ating binhi program. So nakakatuwa dahil as early as now,
mga 3-4 years pa lang, may mga bulaklak na talaga sila. So, nature is providing us with solutions talaga na kaya naman na lang nating magawa. Kailangan lang nating i-appreciate and i-adapt talaga. So, ayun. So, 130 hectares binhi plantation na established in Manito and Sorsogon City. So, umabot na tayo ng 130 hectares. And then, through our partners also, we've also tapped our mga partners, mga mga military, mga augmentation forces to help us out in our effort to conserve and protect our environment. So, marami tayong forest protection effort sa Bacon Manito na sila talaga mismo at may mga apprehension rin tayong nagagawa para at least alam ng mga tao na we're serious in dealing with this mga infractions talaga. So we really need to do this para at least we can send the message across. Next slide, Jolly. So ayun, we are also helping local community organization to develop sustainable livelihood and then foster self-reliance. So kahit yung mga farmer associations natin, hindi lang yung isang forte ang tinitignan natin na pwede ma-develop sa kanila. Now we're proud to say that they are able contractors of Bacman. They now undertake mga construction-related activities. They also have served the various requirements ng aming sa canteen, concessionaires and all. So nag-evolve na rin sila. And we're trying to develop them further by providing them training, like yung mga sa tailoring, yung aming mga flagship species na nandyan sa likod rin, yung si Kali, saka si Diwa. Si Kali and Diwa ay yung flagship species ng Bacman. Ito yung largest flying foxes that we have in Bacman. So, and then Kali is in Mindanao. Tama, Olives, ano? And ito yung mga produkto na ng ating mga barangays. So these are the karamihan mga lady, yung mga asawang naiiwan sa bahay. So we've actually have appreciated na they can still participate sa mga economic activities ng bahay by providing them training. So if you can just pay a visit also sa aming booth, nandun rin sila. Pag nakabili po tayo nito, magpa-plug na bigla, Olive, meron rin tayong part of this income mapupunta sa ating mga scholarship program. So parang pinaiikot na natin para at least covered lahat. And then, next slide, Chad. Ito, this is something very close to me. Yung Manito Mangrove Eco Park. In the 1990s, halos wala pa yung mga mangrove na yan. But today, more than 100 hectares na natamnan natin. And slowly, it's being touted as the next big thing for Albay when it comes to mangrove. More than 100 hectares na yan. And dinedevelop na natin sila as ecotourism destination. And with the help ng ating mga partners, DNR, DOT even, and then yung mga grants na nakuha natin, hopefully within the year or so, next year, magkaroon ng kaganapan na itong Manito Mangrove Eco Park na dinedevelop na ngayon ng ating Farmer Association ay magkaroon ng into fruition, magkatotoo na talaga. So, isa sa pinakamasarap na alimango ang natikman ko dito sa Manito Mangrove. So, hanit ang tawag nila dyan. Siguro dahil wild lang sila, nasa ano lang talaga sa mangrove. So, masarap talaga. Super. So, next, Jolly. Ayun, this is in SNGP naman. Katulad rin ng kwento ng Bacman, ito yung mga kaingeros din ng mga kapanahunan na dinevelop rin natin ito maging association. And now they're into coffee business. One of the best coffee na natikman ko rin sa Pilipinas, itong produce ng ating mga kasamahan sa Southern Negros. So these are kaingeros actually na dinevelop natin. So may pag-asa pa talaga. Kailangan mo lang talagang bigyan ng opportunities
yung mga tao na nakapaikot sa atin. And then next would be, and then sinusundan na rin yan sa ating mga kasamahan sa Mindanao, mga IPs. They're also into this coffee. Kasi katulad ng Southern Negros, marami rin silang mga coffee plantation na meron doon. So napakalaki ng potential kasi vast yung area talaga nila. So next. Ayun, isa rin sa nature-based na solusyon na develop namin yung biodiversity monitoring and conservation. So ito ay sa mga minomonitor natin na flora, fauna, and freshwater. So dala ng ating effort sa reforestation, nagiging very healthy yung ating biodiversity. So, in partnership na rin ng ating sa academe, nagkakaroon tayo ng database para at least malaman natin kung ano yung mga nandito sa ating lugar. So, nakakatuwa na yung mga bagay na akala natin wala na sa atin, even dito sa Bacman, ay slowly bumabalik dahil very, very healthy na ang ating. If you happen to visit Bacman, makikita mo, green na talaga siya. Very green very vast ang green sa Bacman, sa area. And then, nasabi na natin, we are also exploring mga livelihood options dahil doon sa mga effort natin, nabubuksan yung mga possibilities of economic activities para sa ating mga partners. So ayun, ito yung mga plush toys, while somehow na-inspire tayo dahil nandiyan pa talaga sila, yung flying foxes, largest flying foxes sa buong mundo, nandiyan yan sa Bacman. So, diyan daw nagsimula si Dracula. Pero actually, they help us out para sa mga seedling propagation. Hindi sila yung nangangagat, hindi sila yung pinanggalingan ng COVID na nakuha ko. But siguro sila, judge lang talaga, misjudge lang talaga sila na sila yung nagiging cause. Pero come to think of it, hindi ba tayo rin? Kasi dinideserve natin sila. So yun, we're proud to say na in Bacman, we still have a vast number of flying foxes. And then yung flying myna, that's in Mindanao. So ayun, next, Charlie. Wala na? Okay na? Good na ako? Nagtrabaho na ako? Alright. Last na to? Alright, sige. Ito pa, promote not only, hindi ko na mabasa, sorry, but only climate resilience, but also social and economic resilience. Ito, nasabi na natin, nature-based, backed up by science, strong governance. In Bacman, we see to it that we comply with all the regulations. We have this Bacon Manito Geothermal Monitoring Task Force that makes sure that we're compliant all throughout. And then we guard our own activities. We have our own mga compliance officers that make sure that we comply. And at any given time, anyone from among us can stop a work kung hindi nagko-comply sa mga bagay-bagay na dapat i-comply, including safety, including health, and including the regulatory policies. So ayun, sorry, hindi ko na mabasa talaga. So ayun, i-plug ko na lang, join our decarbonization efforts by, becoming one of our Binhi partners, support CCAT, and other programs that we've got. So I think that's it for me. Pasensya na, nag-i-stammer ako from time to time. Hindi na ako sanay magsalita. Siguro kung naging DCGB ang corpsman ako, I would be like Henry Maceda na napakagaling. So, thank you everyone for your time. Maraming salamat. Thank you, Sir Ed. Bayad ka na daw okay na daw? Bayad na ako. Yes. Pwede na ako umuwi, Jolly? Yeah. Alright. Alright. Thank you. You've been a good audience talaga. Yeah. Siguro, Salamat. hingan ko lang ng reaction si Ma'am Asur sa DRR, di ba? Nang makita niyo yung mga slides na yon, a reaction from a DRR expert in Legazpi. Ma'am Engineer Asur, please.
Wala po akong ibang masasabi kundi sana all. Oo nga. Kami nga wala nang maitanong eh. Oo, sir. Wala nang maitanong. Your company is doing great in terms of Thank your you, ma'am. corporate social responsibility and commitment to preserving the environment. Yeah. So, for Legazpi City po, sana po magka-partner tayo. Yeah. Legazpi City is considered as one of our host community, host For- city. So there might be some possibilities of partnerships. In fact, in Sorsogon, sa CDRMO, ma'am, we've actually partnered with them in terms of training, provision of training. We brought in Dr. Ted Isguera for several of our barangay, yung mga bird sa barangay. Nag-training sila for 3 days. And it's a different thing. Iba talaga pag si Dr. Ted din. Yes. Very practical. And also we've entered into a MOA where we can provide information. Kasi sa bundok, pag dito sa atin umuulan pa lang, doon medyo mahangin at bumabagyo na doon. So siguro in matters like sharing information, pwede kami mag-provide sa inyo. Kasi kami ang unang nakakaranas ng sinasabi ni Dr. Cedric kanina, mga climate change talaga siguro or maulan talaga. Yeah. So we can provide information sa inyo rin. We'll try to collaborate, ma'am. Opo. Sir, isa pa. So, lulubus-lubusin ko na. Yes, sir. Hindi lang po, sir, sa DRR sana, kundi we hope that you can expand your coverage for mangrove planting, tree planting to our southern barangays na malapit din po sa area ninyo. So I am referring to barangays Buenavista, Cagbacong, San Francisco. Meron kaming secondary forest doon that needs rehabilitation, reforestation. Sana po. Yeah. In fact, one of our nursery is situated or located in barangay, malapit na sa sentro ng Manito. But yes, we'll make sure na lalo na kung kasali siya sa 25,000 hectares sa reservation area na meron ng EDC, we'll make sure that it's part of the Magkatabi lang, sir, eh. magkakatabi. Yeah. I know yung sa ilalim, sir, magkadugtong yun. Yeah. Magkakadugtong, magkakapatid. Magkakadugtong po, yung nakukuha Sigurado yan. natin sa ilalim. We're more Yes than po. willing to Yes partner po. with Yes. Yes po. agencies na. And then we'll you. siguro tap with the barangays muna. Yes po. And then if we gonna need some help from your end, we'll sure take notice of this Yes po. time na nasabi mo na magkaroon tayo ng partnership. Yes, Thank you. I'll send siguro one of my staff to coordinate with you, ma'am. Thank you very much, sir. Yeah. No Looking worries. forward to it. Yeah, we'll get your number. Yeah. Thank you, Sir Ed, Sir, Engineer Asur. Sir, may tanong dito mula sa tagapakinig natin. All right. Siguro alam nito ang problema sa kuryente sa Albay. Sabi Alright. niya, ano ang posibilidad ng EDC mag-supply ng power sa Albay? Ayusin mo sir ang sagot mo. Nakikinig yung mga Albayano. Buti na lang magre-retire na ako. Baka nakikinig si Governor ngayon. All right, sige. It's a hot issue talaga, Yeah. no? Because of siguro yung presyo talaga ng ating kuryente, lahat tayo nakakaranas ng di ka nais-nais talaga. Pinapalo talaga tayo dahil sa presyo ng ating kuryente. But ang pagtaas naman ay dala ng mga forces na hindi natin kontrolado. Una, nangyari yung yung Ukraine war. So somehow apektado yung ating supply ng coal. For the longest time, Philippines talaga naman totally dependent on coal, and that is what we're trying to somehow reverse na sana. Let's support geothermal, let's support renewable but it's a long way to go, but we can always start from somewhere. So medyo talagang naapektuhan tayo. And dahil matataas yung presyo ng coal and lahat ito imported, syempre apektado yung presyo ng ating kuryente. But on the question kung pwede, there is always that possibility, Sir Henry. And I think it will always start with the DUs. We can always participate doon sa mga CSP nila, competitive selection process. Kasi hindi naman tayo basta-basta makakakuha ng kuryente kung hindi tayo papasok doon sa DU. And then the only way we can do that is to participate doon sa CSP nila. Yeah.
or kung may other means na pwedeng through contract and all, but that's too tedious. Pero yung sa CSP talaga, kung may requirement yung DU, and then tingin nila pwede ang EDC makasupply, and then kung may sobra naman sa current produce, why not? We're more than happy to provide service for our fellow Bicolanos. Sa time kasi very ironic rin naman talaga na nandito sa atin and yet. Yeah, we're looking on that, sir. Yeah. Naka-record yun, naka-record po. Oh, naka-record ba? Pwede ba? hopefully would be able. That's the best CSR kasi rin na pwede nating Apo. no amount of siguro itong mga Baka pwede talaga. Oo. Ito may isa pa, sir. Oh. Meron pa talaga? Meron pang isa. Ginawa mo yan eh. Pero kanina, may talaga? Sige, alright. Sige. Pero kanina, narinig ko sa inyo ito about pili trees. Pero sabi niya, why not plant fruit-bearing trees? Yun lang ang text niya. Fruit-bearing trees. Pero may na-mention ka kaninang mga pili, di ba? Yeah. Pero yung arboretum nyo yata and the other trees na nandun sa presentation mo, karamihan mga kahoy na ang tawag doon, mga medyo matagal, mga endangered species, tama? Yep. Yeah. Yung pinokus natin kasi ito yung mga threatened. Okay. We're trying to revive what is very sa atin noon. Nung mga kapanahon ng mga ninuno natin, napakarami talaga. In fact, mayroon tayong isang puno na nakuha lang, isa na lang. That's in Zambales. Zambales ba? Tama ba? Kung mali ata ako. But, pero nag-iisa na lang yon. Yeah. And sa ngayon, naging successful tayo para at least ma-revive yon. And yung extinct, near extinct, ngayon nasa threatened na lang siguro sila ngayon. Yeah. So yun, pwede naman yung mga fruit-bearing. Oh. Pero siguro tingnan natin, yung pili kasi fruit-bearing rin siya. And then, pag nagtanim ka kasi ng pili, papangalagaan ng mga tao yan eh. Correct. Kasi may economic value. Agad, may Pero kung magtanim ka ng ironwood, hindi nila alam yung value. Oo. So, kaya kailangan rin natin ng IEC na matatagalan bago natin siguro ma-reap ang effect ng ating pagtatanim. Pero kailangan na natin gawin. Kasi kung hindi natin gagawin ngayon, baka mamula tayo isang araw, wala na ang mga to. Oo. And these are trees na talagang nandito lang sa atin. So we owe it to our children to provide them with these trees na pwede pa nilang ma-enjoy. But yes, siguro ilagay rin namin, we'll take note of the fruit-bearing trees. Siguro para sa ating mga community-based associations, pwede na nating simulan. Yung hubang trees na itatanim nyo can stand with the strong winds. Diba? Tinataman tayo palagi ng bagyo. Yung mga kahoy na tinatanim po ninyo doon sa nakikita na i-present kanina, kaya dyan ba niyang labanan ang malalakas na hangin in the future? Sorry, what's the... I mean, yung kahoy na itinatanim ninyo, kaya ba niyang labanan ang malalakas na hangin pag tinamaan ng bagyo? Oo, kasi these are endemic trees to us. Gustong sabihin, kaya nila talaga yung mga bagyo. Like the pili. Bibihira yung natutumbang pili. Yeah. Pero kung may bagyo dito sa atin, tingnan mo ko yung unang branches na makakat dyan. Yung mahogany, yung Gimilina. Yeah. Medyo very soft talaga silang, hindi sila, they cannot withstand Apo. Attorney, may hugot ka ba tungkol sa kahoy? Baka may hugot ka naman. May hugot ito si attorney kanina. I would love to listen, siguro hear something from kahoy, wala ka. Wala. Ano yung mga hugot ng... Walang hugot? Wala. Nabubulok na pag-ibig. Buti pa ang kahoy, matigas. Matigas. Yung Sir iba Boy, Ay, naka-record to, Sir Henry. Sir Boy, reaction please. From the Academe, pakinggan natin, Sir Boy. Sir, good afternoon. May kinalaman sa emergency and disaster management. Sir Boy, please. Yan, okay na? Ganda ng Yes, okay na, sir. Sabihin ko na Dr. Jimenez, kasi for 33 years, nakatatlong... 33 years. Kung i-unitize yung exposure mo sa EDC, may tatlo ka ng doctorate. Pwede na. Would you love to give me the...
Oy! Advisor mo na yan, sir. Si pwede na mag-advise ako yan, kay Sir, ano? si Sir Boy. Matagal na tayong nagpupus nung ano ba to, accreditation ng mga prior learning experience sinasabi. Magandang pakinggan ang ginagawa ng EDC. But we are very informed about it. However, the common tao does not appreciate it and nakita nila yung fruit. Kaya nagtanong, bakit hindi fruit-bearing tree? Pero hindi nila nakita yung value ng nearly extinct. Okay, so, in that case, I would like to suggest na sana, in fact, I would be selfish, but I think this also runs, other parents could relate with me. Ang mga anak ko, matatanda na sila, pero hindi pa sila nakakita ng ganun. So what I'm trying to suggest is maybe, just maybe, to communicate your efforts still is to have a self-liquidating, or even we as parents can spend more than what is necessary. In fact, it could be a profit-making endeavor with your partners. Kayo lang ang mga kapital. But as soon as it goes self-liquidating, sila na ang gagawa na magkaroon ng ecotourism na regular, na kung i-advertise kung sino ang magugusto, can enlist and say for once a week, ituturo nyo sa mga effort nyo, like ang mga anak ko hindi pa nakakita ng hard spots, or at least pwedeng humuli ng isa, i-preserve na parang sa taxidermist, ano? And then, itong mga threatened and endangered. Kahit ako, hindi ko ma-distinguish ang tindalo at saka at saka apitong and so on and so forth. Like noon, ang alam ko, merong mga hardwood na ang gaan. Mga ganon. So, mas pati nga, ang nakita ko na lang log. Sabi ko, pwede bang mahingi yan? Sabi niya, of course. You can even take 10 of it. Pero problema mo ang pag-alsa at sa pagka-transport. Kasi sabi niya, bakit? Akin nga yun. Hindi ko. Yung bahay ko is about only 3 kilometers from here. But I cannot carry it. Inan yun na lang, isang log, pinagtigaan niyang gawing mesa na walang dugtong. So sabi ko, ganun ba katindi yan? O at saka sabi niya, balang ka na sa DNR. Kasi tatawid ka ng dagat. But at least what you can do, sabi niya, is gawin mo ng furniture o table or something. Mas mamamadalian ka. Apo. So, gano'n, isa lang ang, in fact, noon, yung community namin, religious community, the most appreciated, for want of a term, na common sa tao, retreat, was done in Bacman. Thank you, sir. Kahit 6 o'clock, ayaw na nilang umalis. That was for 3 days, ha? Well, of course, ayaw nilang umalis kasi nag-support ang company nyo. Yung mga prutas, hindi nila mauwi-uwi kasi ang dami. So, nag-enjoy talaga sila. Yeah. So, gano'n ang inaano ko na maybe even for a reasonable profit, mag-create kayo ng tourism, at least for the locals. Yeah. Oh, yun. Yeah. Yes, sir. Yeah. We've taken note of the suggestion. In fact, we've started it actually many years back.
Pero sa ngayon kasi sa Bacman, maraming activities na ongoing with the construction-related works. Nasa upswing siya ngayon. But yes, we might as well consider the suggestion together with the Department of Tourism, of course. We can come up with process and procedures na pwede nating ma-adapt without really compromising our safety and then yung health dahil may COVID na tayo and then yung security rin dahil medyo vital yung mga facilities natin sa bundok. So we cannot afford to compromise them somehow. But yes, it's a good suggestion, sir. And we'll sure, nandyan naman yung staff sa likod, we'll sure gawa kami ng presentation or representation sa aming mga respective bosses. But meron naman, may nangyayari namang mga tour doon. Although ngayon, medyo konti lang talaga dahil for the past 2 years, nag-implement talaga kami nung COVID procedures na linimit namin talaga yung access. And even employees nga, hindi muna natin pina-access kasi medyo vital kapag may nangyaring yung maraming na-infect na mga nagraran ng planta, baka mapasara tayo. So that's the reason why we've limited somehow the access to the power plant. Thank you, Sir Ed. Yes. Thank you, sir. Sir, I remembered pala when I was in elementary, nagkakaigwa kami ng tour dyan sa Bacman. Yes. Meron? Yes. Huwag When mong I sabihin, was way andun na back. ako. Way back. Sir Henry, mukhang magkakaedad tayo nito. 1950. Sige, Thank you so much. Naputuntaman po si Sir Paul Olikino, Housing Relationship Officer of Pag-ibig, kang sa iyang reaksyon. Microphone, please. Hi sa microphone. Oy, Kwan. Sa microphone. Daradaran eh. Daradaran. Sige, tabi. Sir Paul, please. Good afternoon, sir. Good afternoon, sir. Napakaganda ng presentation mo kanina. Actually, in Pag-ibig Fund, we also welcome this green practices. As a matter of fact, one of our basis in our appraisal of properties, kasi mga developers namin, they would like to have the properties appraised in a higher so they could sell it easier. So one of the checkpoints in our appraisal is the green factors that being introduced in the subdivision. So the more greens they introduce in the open spaces, the more the appraisal will be. So ganun po yun. So we welcome, of course, this planting of trees and other ornaments around the subdivision. Thank you very much. Thank you, sir. If there would be a possible partnership with your office, we'd more than willing to collaborate then. Of course, sir. Of course. The Binhi will be a good project. Thank Sige. you. Pwede naman kasi we would want to create more arboretums for people to appreciate really what we have. Kasi hindi lang naman tayo planting and growing trees. We make sure na may literature talaga doon, sir. And then people who manage the area are provided with training, with information na tama. Kasi hindi naman tama na tatanim mo lang, tapos lalagyan mo lang ng konting karatula, okay na. In EDC, we see to it that the trees grow, that the people are empowered to provide information doon sa mga would-be visitors. So hindi lang isahan yung bisita namin. We provide technical expertise. We identify trees na pwedeng tumubo doon sa area. Hindi lang basta tatanim kasi baka for all we know, yung lupa hindi naman suited for the trees that we've planted. So yun, yung mga ganong effort. But yes, we'd be more than willing to coordinate with you, sir. Thank you. Thank you. Thank you so much, Sir Paul Olikino. Now, maduman naman po kita kay Ma'am Dolores Malagueño, Environmental Management Specialist of OCE and Legazpi City. Okay po, good afternoon po ulit. Hi, ma'am. Sir, bali, as an environmental office ng LG Legazpi, so hindi lang puro sa basura ang minamanage or kinikater me po is one of which ay ang yung sa
Bali sa forest management. Okay po. So bali lately lang na I learned na one of our co-employees ay nag-coordinate with sa office po nindo sa ADC. So part kang plans po is mag-establish ng arboretum and herbarium. So one of these days po depende po sa sa coordination sa inyo. So pero po naaraman ko po lately ay kanina po sa inyo na willing kayo na mag-extend ng assistance, especially on capability building. So saro po ito sa pwede ming yung technical assistance na pwedeng nindong i-provide sa MUYA other than yung pig ni Ma'am Yes, Lads ma'am. po. Yeah. So yan po. Yeah. So and siguro po other than yung yung sa pag-establish ng arboretum and herbarium, so nakita ko din po na may mga community-based organizations na inorganize kamo. So kami po kasi nag-organize din kami ng ng mga CBOs, community-based organization and people's organization, especially now na nag-implement kami nung isang project yung HOCHI, Healthy Oceans Clean Cities Initiative na pig-assist po kami ng UN Habitat. Yeah. So isa po 'yun na baka po pwedeng kami makapunta sa inyo, parang benchmarking something para maka-adal din kami sa inyo kung paano isusustain. Kasi organized na, registered na, Yeah. and then paano isusustain yung organization para po sila. Let's schedule, ma'am. Successful po. We're more than willing to help. Okay po. Let's Thank you schedule. very much po. Yeah. Okay. Pwede. Kasi nag-diversify na nga sila, hindi lang sila pagtatanim. Maraming associations na mayroon ng mga assets of their own. They have mga activities na, economic activities na ginagawa. Meron na silang mga properties, mga land, buildings, and all. So, siguro through the years na nandyan ang EDC at sustained yung ating effort na tutukan talaga sila, kaya nagawa nila yon. Now we win them kasi hindi naman dapat na totally dependent sila all throughout their life. Yes. So nakakatuwa lang na they were able to stand on their own. They have their own financial capability to do business talaga. Marami na silang nagawa. And then ina-adapt na nila kung ano mga best practices namin. In fact, yung isang association namin where yung BMR, ginagawa namin sa bundok, yung vegetative management, yung something like mist. Yung mga association natin ang gumagawa na nun. And at the end of each week, may mga volunteer work sila na kinokolekta nila lahat ng basura. Including yung mga face mask, yung mga ganon. To make sure na may pakita rin na they're willing to give back. Yung parang ganon, as a appreciation rin sa effort na binigay ng EDC for them. So yun, nakakatuwa. Lumago na talaga sila. Okay, thank you. Sir, Yeah, Thank you let's po, thank schedule, you po. ma'am. Yes Schedule po. natin. Thank you very much, sir. Thank you so much, Ma'am Dolores. Meron pa. tapos ka na sana eh. Kaya susunod yung LCC, mayroong tanong mula sa audience natin. Alright. From RC Project, I want to know your challenges in working with communities regarding NBS. Thank you. Regarding what? Sorry. NBS. Ano nga yung sorry. NBS. Ano yon? Nature-based solutions yung pinipresent niyo po. Parang baliktad yan, no girlfriend since birth. Parang yun na narinig Pal, ko eh. iniisip ko pala eh. Sige sir, go ahead po. Ayun, mga challenges, napakarami, hindi nagiging madali. Because you deal with people. And once you deal with people, mahirap yon. Because they have the ability to reason out. And very sensitive sila. Kahit naman tayo di ba? If we deal with people, you find it so hard. Kasi at the test instance na ma-prick natin ang kanilang ego, wala na. Lalo na sa mga barangays. Mahirap yung pag-organize sa kanila. Kasi always tainted with doubt. Ano bang mangyayari? Wala naman yan. Pagkatapos yan, wala na eh. So until such time na may nakikita sila na konkretong results, saka pa sila may encourage.
So yun ang pinakamalaking challenge actually sa atin, yung character na meron sa isang community. So we need to encourage people, allow them to trust us. Paano natin magagawa yon? Sa amin, we immerse with them for the longest time. Nandun kami talaga sa kanila. Inaalam namin kung ano talaga ang need nila. Hindi yung kami ang nag-i-impose kung ano ang dapat nilang gawin. Kasi in the end, pag hindi nila sinabi, walang ownership. And pababayaan talaga nila yan. So, identify natin kung anong needs. Kasi yung challenge ng support ng community, medyo mababawasan kasi nandun yung ownership factor. So, mahirap talagang mag-organize sa community. And even if organized na sila, meron pa rin mangyayaring mga bagay. May mga dynamics talaga sa loob. So, kailangan may proseso, may procedure. We tap people na expert on their field. Kami sa Bachman, we tap our academic partners to tell the people, to train the people, to come up with procedures because we've identified that if there's one person na talagang iginagalang at binibigyan ng pahalaga ng ating mga tao sa community, teachers talaga. So, yun talaga ang tinignan namin. So, we've adapted that. So, we've tapped people from the academy to help us out in organizing these communities. Ayun. So much. I hope that answers the question. Magayunon pala ang mga programa as in aktibidades kan Bachman Energy Development Corporation. So with that, thank you so much, Mr. Eduardo Nakaadik pala ang Jimenez, digdi. Head of Corporate Relations, Bachman Energy Development Corporation, for sharing with us your knowledge and experiences about exploring nature-based solutions for ecosystem-based watershed management towards agricultural productivity, awarding the Certificate of Appreciation and Token, EVP Glenn Barcelon and VP Henry Maceda. Thank you so much, sir. And now, let us proceed with our next speaker. Our next and last speaker, a business response to Laudato Si, LCC's best practices in environmental protection. We have as our speaker Ms. Anne Marian Tan, Vice President for Merchandising, LCC Supermarket. Let's give her a warm round of applause. Hello! Hi, everyone! Hello, Wow, good afternoon. bakit ito? Yan. Nakakaloka yung photo. Okay na yan. Sige po. Okay, so sige. Tayo na lang ako para ano. So, nakaka-pressure, no, to be the last speaker. And then, I think, so thank you for staying. So, pasensya na, hindi ako makakapag-straight Bicol, pero I'll try my best, no? Pero taga Bicol naman ako. Okay, so, unang-una sa lahat, marhay na hapon po sa Indogabos. Okay lang po ba na itanggal ko yung mask? Okay. Marhay na hapon po sa Indogabos. So, gusto ko pong pasalamatan ang DCGB sa pag-imbitar sa Kuya digdi sa Indong ika-64th Founding Anniversary Earth Forum and Expo. And ako po ngayon ay nagre-represent sa LCC Supermarket. Okay, so to say that the past years have been challenging is an understatement. Simply because the pandemic has changed the way we behave and reset our priorities. And true enough, people are now openly and seriously tackling matters on health, family, community, and the environment. Topics that are the key messages of Laudato Si, a comprehensive Vatican document to date on environmentalism, ethics, and Christian faith, inspired by Laudato Si himself, the patron saint of all who study and work in the area of ecology, guide us on how to address the global concerns affecting our living conditions. The document calls for care for the natural environment and all people,
as well as broader questions of the relationship between God, human, and the earth. Simply put, we are being asked, each one of us, to care for our common home. And with that, so allow me to share with you a recorded discussion on how we, LCC Supermarket, so this is actually the work of the whole team in LCC, are responding to this call for solidarity in caring for one another and for the one world we share. Let us all play the video, please. Thank you. LCC Foundation Incorporated is the corporate social responsibility arm of the LCC Group of companies. We focus on the improvement of the quality of life and the well-being of the families and communities. We envision to produce an overall impact on society by promoting progress and development, by uplifting the quality of life of community where it operates. I really enjoyed working in LCC because I truly believe on its four pillars. LCC Foundation has a pillar on environment, education, health, and numerous of outreach activities. So with this, I get a chance to be with the people in times that they really need help. So feeling ko nagiging instrument talaga ako ni LCC Foundation para tumulong sa iba. Let me start my piece today by asking you these simple questions. How many times have you walked down the street and have seen plastic bags just lying on the ground? How many times have you seen trash washed up along the beautiful beaches of Bicol? In 2015, the International Group Ocean Conservatory and McKinsey Center for Business and Environment ranked the Philippines as the third biggest contributor to plastic waste that goes into the worldwide seas. This translates to earth-shaking 27 million metric tons of waste per year. This is like filling up 73 basketball courts with 163 million plastic sachets, 48 million shopping bags, and 45 million thin film bags. The research illustrates that a year's worth of sachets can cover the entire Metro Manila, 1 foot deep in plastic waste. If that is not alarming enough, then the entire nation will literally be underneath a big pile of trash. Trash, or I must say, the irresponsible disposal of trash is a big problem. Ladies and gentlemen, here's one fact for all of us. We are part of the problem. But the good news is, we can be part of the solution. Taking small steps to cut down on plastic use every day may start out as tiny ripples that can become gigantic waves
with a measurable impact on the environment. So how can we be part of the solution? First, choose to refuse. The potential of not using any plastic for an entire month, maybe even one day, may sound impossible, and unfortunately, it pretty much is. But let it not stop you from trying. Instead, it's all about being part of the solution in a way that works for your lifestyle, while still naturally challenging yourself. For instance, at restaurants, bars, and venues, say no to plastic straws as you order your drink. Bring your own washable utensils when dining out. Choose products with less packaging while out shopping. As a guide, simply think, if you can't reuse it, refuse it. Every little no adds up. Unfortunately, when we first stopped the use of plastic bags and offered brown bags, boxes, and eco bags for purchased groceries as an option, shoppers were saying no to this nature-friendly habit. But that did not stop us from pursuing this advocacy. Instead, the refusal or hesitation among the customers to go green or at least be eco-friendly because it's inconvenient or it's not what they've been used to is the motivation behind LCC Supermarket's Eco Bag campaign. Today, it is gratifying to see shoppers accepting this change. What is even more fulfilling is to see them bringing their own bags when shopping, which takes me to the next step in being part of the change. With this initiative, we were able to grow our eco bag business by 30% while reducing the use of craft bags or the brown paper bags by 40%. Second, start to reuse. Remember the times when you were duped by a tumbler of ice cream in the freezer containing frozen meat or fish? Or when grandmas collected glass coffee containers suddenly repurposed as drinking glasses at home? Reviewed as habits that are uniquely Filipino, only in the Philippines, these were practical efforts of our elders to reuse old containers instead of dumping them straight into the bin to decrease household waste. Certainly, one good habit worth keeping and passing on to the generations. As a corporate citizen, we take it up upon ourselves to promote the reuse of recyclable bags. We think of our customers' hesitation and address their concerns to get them started on the eco bag habit. How did we do it? First, we invest in the production of different sizes of eco bags, making sure the material and structure are durable enough to withstand the weight of the groceries with repeated wash and use. Second, we develop new designs to make the bags not only functional, but fashionable as well. Something that will bring our shoppers of all ages and gender the joy and pride in parading the bags. Third, we incentivize the reuse of eco bags either through discounts or additional points on shoppers' loyalty cards. At LCC, we will continue to find our best for the Bicolanos to take on the eco-friendly mindset. What we all have been trying to do is to develop the mindset of being practical and eco-conscious among our shoppers. Third, aim to reduce. We can all do our bit to cut down on plastic we use every day. According to the Global Alliance for Incinerator Alternatives, or GAIA, from its 5-year trash audit, the average Filipino uses 591 pieces of plastic sachets, 174 shopping bags, and 163 plastic labo bags, or almost 1,000 plastic pieces yearly. This in mind, we introduced the banana wraps as an alternative packaging for our fresh produce. This was an initiative shared with our operations teams, and kudos to them, they took quick steps to get it done, selling the idea to the suppliers, sourcing the banana leaves even from their own backyards, and getting everyone on the team to wrap products and make them available on the shelves. To our surprise and much to our delight, this was received well by our shoppers and even became viral. We are thankful that other retailers followed suit, because this only meant that we will be able to influence more and more Filipinos to be conscious of the simple ways that can become the change. On our end, we are inviting more suppliers, adding in more banana wrap products, and we will be rolling this out to more doors. We're also looking at the food in the nude concept that is popular in UK as an extension of our loose display of fruits and vegetables.
Now, if every one Filipino would reduce plastic use by even a half every day, we liberate our country from 464 pieces of plastic every year, or over 50 billion plastic waste if every one of the 110 million Filipinos would do the same. Fourth, simply segregate. There may be different categories to group your trash, but the simplest principle is to separate the wet from dry. Other than the for environment preservation and protection of human health, waste segregation at source improves collection efficiency and leads to better processing of waste. As a business entity, let's make it as easy as possible for people to correctly segregate waste by labeling, making sure that there are enough accessible bins, and making it clear why segregation is so important. In LCC, we have properly labeled trash bins, including one for toxic waste, or face masks and face shields. On the back end, our people practice waste segregation in stores, offices, and warehouses. As a consumer, the next time you're presented with a choice to put your plastic bottle in a general waste bin or plastic bin, reach over to the plastic one and drop it in there. Fifth, sustainable community. In October 2020, we took our eco-friendly campaign one notch higher from simply being a green campaign to a sustainable program for our community. Beyond the reduction of plastic waste used as the storefront, we also envisioned a project that would keep our rich agricultural lands healthy and the farmers productive. In the midst of the pandemic uncertainty, we launched the Bayani Ani Para sa Bayan program. It is a farm-to-market model program which enables LCC to connect with our community farmers and growers directly, removing the middleman or trader, and encourage them to provide quality fresh produce for Bicolanos through LCC Supermarket. With the help and support of experts in farming, financing, and retailing, we empower our farmers with the technical know-how, lead them to financial institutions, and motivate them to till the soil and grow fruits and vegetables. The Bayani program also helps sustain the needs of our agricultural heroes and their families, taking away idle time and allowing everyone to become productive members of our community. Today, we have a growing list of independent farmers and farming associations who have signed up under the program. We have also been blessed with the support of our local government units, the Department of Agriculture, Ms. Nene Losa, and the Office of the Vice President, VP Lenny, through the Angat Buhay program. We hope to build the network more and tap more areas within the region. We can do our share by purchasing from the Farm Fresh Market sections in LCC Supermarket. This way, we help our farmers have a steady source of livelihood, keep our land fertile through sustainable farming, and provide our families with healthy food choices as well. Finally, let me bring to the table my last how to make the change by challenging all of us join this crusade and share the ways we can save our planet. Lastly, spread the word. There are many ways and channels to make people aware of the problem in the environment. We are fortunate that the new breed of consumers, the younger generation of Filipinos, are bold and brave to speak their minds and take a stand. Use the power of communication on a personal, professional, and digital level to influence people to refuse, reduce, reuse, segregate, sustainable community, and of course, we need to spread the word. We might say that we can leave this problem for eco-warriors, bigger organizations, or the government to handle, thinking there's little or nothing we can do to impact a change. On the flip side, we can also say that this is way out of our league. The truth of the matter is, this problem involves everyone living on the planet, and it is a sacred responsibility to do something about it. Whether we are a private corporation, in public service, an ordinary citizen, or a world leader, there's always an action to be taken to be part of the solution. WWF Philippines President and CEO Joel Palma says, "We're so used to the alleged convenience and efficiency of the plastic because it's cheap and easy to dump. We have to go back to the basics. In the end, all these convenience will cost more for us and for our children." There are many more ways that we at LCC lead the awakening and drive change. While we are constantly looking for ways to reduce plastic and other waste materials along with our suppliers,
and also building a sustainable agriculture community through our Bayani program, we would also love to hear from you because we want to serve you best. We at LCC dare you to join us, and let's all make a change and save the planet. Thank you. Oh, ayan, okay. So thank you for patiently waiting and listening, and then listening to our presentation. So honestly, to be very transparent, we observed the most difficult challenge we all face. Not only for us in food retail, when it comes to effectively implementing our sustainability programs. There are really two things in terms of the challenges that we face: the change of mindset and the change in lifestyle. I think it is human nature to hesitate living our comfort zones and turning away from what is convenient to what must be done correctly. But as the book of Laudato Si says, someone must start. And yes, change begins with me. Me can be myself. Me can mean my own person. Me can be our family, our community, our company, our school, and our government. What we can assure you at LCC Supermarket is that we are in a constant pursuit of ways to consciously provide our customers to the best products, service, and shopping environment as our way of caring for the community to have access and the capacity to avail quality fresh food on every household table. So for those after this talk, you can head on to LCC Supermarket and avail definitely of our fresh choices. On the matter of sustainability, we're taking steps to escalate our green programs. From the eco bags and banana leaf wrappers, we will expand our farm-to-market products that not only provide our local farmers to sell their harvest, but our shoppers access to reasonable market price choices that may be bought loosely, by weight, or by piece. This means that customers can buy only what they need, avoiding food wastage and giving room for flexibility on budgets to spend for their important needs. So very soon, I just wanted to announce another project with some of our vendors with LCC Supermarket. So you'll see in our stores depositories for recyclable containers in partnership with our strategic partners, and we are working towards partnering with recycling facilities so customers may trade clean plastic trash for goods or rewards points. Our dream is really to have also a refilling station. So our customers may have the option to bring their own recycled containers, reducing plastic waste, extending the capacity of available household budgets. These are but some of the initiatives that our team from LCC Supermarket is working on. If you think about it, the beauty of the inspiration of Laudato Si is that while it advocates for change to begin with me, it also drives the importance of community involvement. So I revert to what I earlier mentioned in the introduction, that we need to help one another make this positive change. The greatest influence we can set is when we set the examples, walk the talk, practice what we preach. Yes, we all can have big projects in our heads and initiative on the roadmap according to the principles of Laudato Si, but the key here is to begin. Otherwise, attaining a clean world, a healthy environment, and full life will remain to be a dream. We all have the moral and spiritual obligation to ourselves, our community, our world, and our God, regardless of how we call Him, to be responsible, caring stewards of creation. And again, let's all make a change and save the planet. Thank you very much. Thank you, Miss Marian Tan. Yan. Maganda, di ba, sir? Maganda po. Maganda pati yung nagsasalita. Thank you so much. Okay, we'd like to get reaction from OCNR about solid waste, madam. Ano po ang reaction mo dyan regarding the project of LCC
sa solid waste management. Di ba? Na-feature iyan sa national television, di ba? Na-feature siya, yung wrapper na gumawa ng mga plastic, I mean, yung mga coconut, banana leaves, di ba? Madam, reaction please from OCNR. Hello po, ma'am, Miss Tan. So, bali po, first, actually, tinanong ako ni Sir na kumusta daw yung waste management ng LCC. Sabi ko naman, so far, kasi nagmo-monitor naman kami, okay naman. Ang hindi ko lang masyado masagot kung hindi naman kasi nagko-collect directly ang city sa mga establishments na especially malalaki, kundi yung barangays. Pero yung sa part ng LCC, hindi pwede, hindi kaya ng barangay. So hindi ko lang masyado alam, hindi ko natanong kung kumukuha kayo ng permit to dump and then kayo yung directly nagdadump sa sanitary landfill for your residual waste. So, hindi yan clear sa akin. Pero later, tatanungin ko. And siguro magko-coordinate kami sa inyo kung ano man. So, anyway po, napansin ko din sa pag-grocery ko, pagbili ko ng ng mga food items na hindi lang yung banana leaves ang ginagamit nyo. Before po, like yung mga petsay, parang binalot nyo ng dahon ng nyog. Oo, pero correct. nawala yun. Minsan nga, na-mention ko pa, natanong ko sa ang isang staff nyo na, bakit nawala yun? Sana itinuloy-tuloy yun. So, yun yun. Tapos, kaya nga, isa sa mga po namin sa ngayon, naputol lang, hindi lang naituloy yung nag-draft po kami, nakatatlong sessions na, committee hearing na, yung paggawa namin ng anti-plastic ordinance, especially yung single-use plastics. So sa ngayon kasi parang hindi namin masyado makontrol, like yung nakikita natin sa mga department store, sa sa supermarket, na talagang present pa din yung mga plastics, 'di ba? So parang ganon. So so far generally okay naman po, pero sa amin din siguro yung effort na ituloy yung yung pagsulong nung pagpasa nung anti-plastic ordinance para ma-implement natin hindi lang sa inyo, hindi lang sa mga malalaking establishments, pati na sa market lalong-lalo na, and sa mga maliliit na tindahan, and of course sa mga households din. Hello. Yes, go ahead po. Thank you, ma'am. Actually, I was dinidiscuss ko po kanina with over lunch. So, it's yung initiative namin regarding the banana leaves, we're very proud of it. But honestly, in terms of yung concern namin is really the sustainability. So, probably I can share on the problems that we have encountered. So right now, we have a problem in sourcing. So actually, this is a call. This is a call if you know some suppliers or sources, definitely of those banana leaves or other alternatives that we can use. Because at the end of the day, we want to also do our part in the environment. And we wanted to do the small things that we can. So I guess the intent is there, but it's really the concern on the sourcing, on the banana leaves and the other packaging materials. So, however, what we can control is really the reusable, when our shoppers go to the store, we really advocate our eco bags. So as you can see, in terms of our eco bags, we have different sizes because we also noticed na in terms of yung shopping din ng mga yung shoppers natin, hindi same yung sizes. So we made sure that we have it small, medium, and then large. So I think that's what we are doing so far, really advocating in terms of sustainable shopping. Yep. Thank you. Engineer Ladi, may gusto ka pong i-share or reaction? Go ahead, please. Yes po. Na-catch po so attention ko duman sa big mention na the removal of the middleman
in the trading process. So, ang impact po kaini is it means that the farmers can have higher income. Yeah. And when the farmers have higher income, you are directly contributing to the adaptive capacity in terms of DRR. Sa equation po kang risk, you are increasing the adaptive capacity of the farmers and of especially that they are also identified as vulnerable sectors. So the higher the income they get, the higher the possibility of them, the capacity to be resilient in their way of life. Like, syempre, pag dahulang income, mapapa-improve mo sa harong mo. Di ba? From light materials, maybe to semi-light, to permanent materials. So yun po yung direct relation to lowering risks. Yun po. Thank you. Very well said, Ma'am Engineer. Maraming salamat po, Ma'am, sa really sa pag-recognize dun sa Bayani program namin. Actually, yun talaga yung we are really passionate on. Kasi as part of our promise in bringing our best for you, for the Bicolanos, we want, as LCC progress, the Bicol community also progress. So, I think this is also a call to everyone. Actually, at the end of the day, ang problema actually namin is the availability, sustainability of the fruits and vegetables in our supermarkets. So we need the contacts of these farmers in terms of sustainably supplying the items in our stores. Yeah. Thank you po. Sir Paul Alikino from Pag-ibig, please. Basta ako, Sir Paul, tanda ako sa mga payaw kang panahon. Di ba, Sir Boy? Payaw. Aram mo ang payaw? Hapon si Papa mo pag uli mo. Patusang kisira sa payaw. Go ahead, topic, Sir Paul. Miss Tan, thank you very much for sharing your practices. As a matter of fact, I really appreciate what you're doing, and the impact to the environment is really that's significant. Yun lang. I cannot say anything else. Parang ang galing. Thank you, Ms. Tan. Thank you. Actually, earlier, just to plug lang, no, from yung si Sir Ed, I already got the contact as well. And probably later, si Sir Carlo. Carlo, yes. Because I was really amazed. Earlier, I was taking pictures in terms of the MRF, yung mga material recovery facility. It's really the next step that we want to build for LCC Supermarket. How do we then help as well? What is our role as a retailer in terms of this sustainability program? Kasi we have our suppliers, so the multinational companies also doing it in terms of the sachet recovery program. And then we're bringing it to life here. Actually, we're going to have the launch in the first week of November. So we have partnership with one of the vendors, so of course it's a surprise. But the idea is really to have a KKK system. So it's like a collect, kilo, and kita. So with our sachet recovery program. So I guess it's really these things that we want to really exert an effort on. And lastly is yes, kanina ang electricity nga talagang pataas ng pataas. So it's something that we are looking into in terms of the sustainable energy as well in our stores. Thank you. Thank you. Sir Boy, let's hear from the academy. Sir Boy. Kanina habang pinapakinggan ko yung speech, kahit nandito si Missy, sabi ko, nakaka-mesmerize mo yung beauty Miss Tana. Pero what struck me most is your idea to have a refilling station. Kasi we were in the College of Economics, Business and Management. And we know that ultimately it reflects on the bottom line. Sa ngayon, masyadong issue yung 10% increase, etc. sa canned goods. So, maybe, I think it would be a win-win situation when you could convince the shopper
as a comparison between canned goods and a refillable container, especially for oil, na dito mag-i-increase ng SRP, even advocated by DTI, pero dito sa refilling station, bababa na ang babayaran mo, kikita pa rin kayo. Kasi, tingnan mo shampoo, cooking oil, all kinds of essential goods. Lalo na papatungan mo pa ng senior citizen discount. Lumiliit yung bottom line nyo. I could understand that really, of course. At the end of the day, you have to balance the interest of the stockholders, which is investors, which are there basically for return on their investment. Kaya, lalo sa inyo na nasa thinking aspect sa bottom line, masyadong challenging. At saka, ang maganda yung pinapractice almost lahat na ang hindi na lang humihingi ng reward card, yung sari-sari store, kasi that would be the day kung fight sari-sari store, meron ding reward card na hihingin. Ngayon, sabi ko, hindi ba kayo napapagod kahingi sa customer ng sir, we were trained to the point of advocacy. Automatic na yun, maganda yung training nyo sa checkout counter. So, ganon, siguro ninyo na next time po, kung pwede, menos kayo ng something like 30%, etc., etc., all the expertise of cooking oil, shampoo, and so on. Kasi ngayon, ang labanan, the change will happen if they see something concrete in their interest. Kasi sa tingin ko, kahit yung propensity doon sa sachet, kung ngayon makakatipid man lang sila ng 5 centavos, kakagat yun. But overall, sana sabi nga ni Engineer Lucchino, halos wa na masabi. I mean, we really appreciate na you have really studied the matter and talagang pinagbuhusan nyo rin ng oras at kapanahon. Thank you, Sir Boy. Thank you Thank you po. so much. Regarding dun sa refilling station, actually it's something that even yung vendors namin gusto talaga na gawin. However, there was a regulation from the government in terms of that refilling wherein parang hindi something about may parang may regulation sila that is not allowing. So I think that's something that we need to lobby in with our vendors. And of course, it's something that we all know that we can, that we need, sa refilling station. But probably, in terms of what we can control at the end of the day in LCC, of course, we respect government regulations, and but at the end of the day, we also need to do some actions on how we can help our shoppers. So I'm proud to say that actually we are exerting an effort on our private labels. So we have the Great Buys. Actually, Great Buys is our brand. And soon that we will be expanding it to the other categories. Because at the end of the day, we believe that you don't really need to pay much to be able to get the quality that you need. So stay tuned in terms of the Great Buys products that we will have. And then lastly is
Kanina, hindi ko lang masyadong na in terms of the sari-sari store, yes, we do have Rewards Plus cards. So we call it the BPC, Business Plus cards. And then because we know that during the pandemic, it's really these sari-sari stores who were really badly hit. So when you avail the BPC card with us, so you're going to have a quarterly incentive as well. So in that way, we will have a win-win situation with LCC and our sari-sari store customers. Thank you. Hihirit na nga ako, no? Alam ko yung para bang stumbling block doon kasi yung inaano ng DTI yung copyright and labeling. Kasi pwede mo nga namang ma-substitute ng lesser grade cooking oil as against this branded. Pipirma kami sa petition. In the checkout counter, maglagay kayo ng sign, petition for ganito. So we will try to lobby and force DTI that sabi nga, the voice of the people is the voice of God. And then, gaya ng nangyari sa Cebu, ang nangyari doon, which sabi ko na nga, I appreciate the private initiative of BCGB, pinatatawag nila yung mga business owners. Doon, ang mga business owners ang lalaki. Nayamot yung mga business owners, sabi nila, hindi ba tayo nagsusweldo sa kanila? Ba tayo ang pinatatawag tapos pinapa-implement yung programa ng gobyerno? Bakit hindi tayo ang gawa ng programa natin? And then sabihin natin, yung employee, pinagsisweldo namin kayo. So nag-band yung Chamber of Commerce. And they took a reverse posture. Sabi naman, kami na ngayon ang magle-lecture sa inyo. Yeah. We want this to be done, this, and that. Hoy, mga empleyado, magtrabaho naman kayo. Nabigla yung gobyerno. And by by that, doon na kilala ang Cebu. Yeah. Did not even to refer the importers were not even aware that they are dealing with a Philippine territory. Kasi ang marketing nila from Cebu. O yun. So, ngayon, we are reading sa checkout counter. Pipirma kami sa petition. And I'm sure the regional director, who is also a good friend of mine, will feed it back upstairs. Yeah. Hindi porket ganon, aamin na lang tayo. Somewhere, somehow, some things will change. Opo. Yes, sir. Thank you so much. Thank you. Thank you so much, everyone. Paragpagan po niya ito, mga tugang LCC with Miss Marian Tan. Thank you so much. Yeah. Thank you so much, Miss Marian Tan. And of course, thank you so much, LCC, for sharing with us your best practices. Indeed, LCC is giving us their best. And not only for us, but also for our common home. So to award the Certificate of Appreciation and Token, we have our President, Mrs. Brenda Bayona Locsin, and EVP Glenn Barcelon and VP Henry Maceda. May we please call also up the stage our panel of reactors to receive the Certificate of Appreciation and Token. I would like to acknowledge the presence of Sir Darlito Perez of City Hall of Legazpi, SRMO of Legazpi City Hall. Yeah. Sir Dar, thank you so much. Salamat sa pagbisita. Okay, at this point, may saro-saro na lang tabi. Tawagan po natin muna si Dr. Jose Leandro Lanoso, sir. Thank you so much for your time. Bata si Sir Boy hali ini sa Kwan Preki na seminar.
nag-pray kayo na seminar ini kasi Dr. Mirna Lanoso. Sir Boy, thank you so much po sa oras mo. Thank you so much once again, Sir Boy. And now, may we please call Engineer Ladi Azur, Legazpi City Disaster Risk Reduction and Management Office Officer, Environmental Planner. Once again, thank you so much, Engineer Ladi Azur. And next, on behalf of Sir Lino Benju Calleja, we have Environmental Planner Ma'am Dolores Malagueño, Environmental Management Specialist, OCENR, Legazpi City. Once again, thank you so much, Ma'am Dolores Malagueño. And next, may we please call Sir Paul Oliquino, Housing Relationship Officer of Pag-ibig. Ladies and gentlemen, let's give a warm round of applause for our speakers and our panel of reactors. Thank you so much. Makaugmahon po na ma-witness sa paagi kang Earth Forum and Expo na nakakapag-establish kita in partnerships sa LGUs and sa government agencies and even sa private sectors para sa pangangataman kan sa tuyang common home. Yes, thank you so much po. Thank you for coming, ladies and gentlemen. Thank you, Tabi Attorney Tin. I-acknowledge na muna sa tuyang mga sponsors. Ngunyang pong hapon, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, Energy Development Corporation or ADC, 3rd District Representative Fernando Didi Cabredo, Ayala Malls Legazpi, Department of Tourism Region 5, Good Found Cement Factory, Legazpi City Fiesta Committee Chairman Councilor Alvarizo, Aral Musika at Lampara, LCC Food Garden, New Blossoms Travelers House, LCC Concourse, Robert James Exhibit Masters J. Corporation, Charex Food Products and Catering Services, Liga ng mga Barangay, Legazpi Chapter, Department of Health Center for Health Development, Bicol. Thank you po sa Globe Telecoms sa pagpagamit nin router para sa satuyang Facebook Live ngunya na hapon. Salamat man po sa J2K Manpower and Allied Services, Pitmaster Corporate Foundation, and of course, our exhibitors, yaraon po sinda digdi sa Ayala Malls Legazpi Event Center. Thank you so much. Ini po ang sendong nakaibang ngunya na pagkahapon. Henry Maceda po. Thank you so much once again sa mga nagpartisipar po sa tuyang mga paraantabay, sa padagos na pag-aantabay. Ini po si Christine Longabella. Goodbye. Thank you. Sa selebrasyon kani ka-64 taon na anibersaryo kan DZGB, sa tahaw kan pagapodan para sa pagmakulog sa satuyang common home na iyuan kinaban pag-adaptar sa pagbabago kan klima asin pandemyang COVID-19. Sa muyang iprinipresentar an Earth Forum and Expo. Hatod sa Indo kan Provincial Government of Albay, Governor Noel Irosan,
City Government of Legazpi, Mayor Geraldine Rosal, Asin Energy Development Corporation or EDC. Ini may temang Sustainable Development in Light of Laudato Si, Climate Change Adaptation and COVID-19 Pandemic. Maghiling, asin magpartisipar sa diskusyon, asin aramon kung paano kita makakakontribuir sa implementasyon kan sustainableng solusyon para makamtan ang kamawatan na makasimbag sa pangapoda ni Pope Francis to care for our common home. Tampok ang mga matitibay na lider sa aspeto ng environment, agriculture, resiliency, tourism and health, or earth, para ihiras ang saindang kaaraman as in eksperyensya para sa sustainabling paghiro sa pangginaba na pangapodan na masolusyonan ng pagtios, proteksyon sa satuyang pinag-iistara na kapalibutan. Maghiriligan kita sa Oktubre 19 sa God 22 sa Ayala Malls, Legazpi para sa Earth Forum. Asin aramon kung paano kita makakatabang bilang syudadano sa pagmakulog asin protehiran ang padagos sa pagbabago kan klima nin kinaban. An Earth Forum, madadangog, simulcast over DZGB AM, DZGB News Online Facebook page, DZGB Live Ang as in YouTube channel. The Vatican releases Pope Francis' wildly anticipated encyclical on the environment. La naturaleza grita. Deténganse. Deténganse. Protéger climatique. Un manque de la protection de la nature qui pousse aujourd'hui de nos populations à quitter chez nous. É perder a terra, a floresta, o grande agronegócio que está chegando aí. Marine heat waves are causing an unknown amount of death among corals. I want all the global leaders to do something to stop climate change, because if it's not going to be stopped, it's going to harm our future. Queridos poetas sociales, porque ustedes son poetas sociales porque tienen la capacidad y el coraje de crear esperanza allí donde solo aparece descarte y exclusión. Je n'arrive pas à rester tranquille. Parfois, j'ai un esprit qui voyage. O mundo vai mudar. Porque o que estava encoberto, hoje está sendo descoberto. Il faut lisser des liens très forts et il ne faut jamais rompre ce lien. You are my hero, you are. Che nessuno di noi è un'isola. Abbiamo tutti bisogno gli uni degli altri. Wondema, pour himbe mbada protéger l'environnement. Try to be the change you want to see in the world. We arrived as individuals with very different stories, but we all shared a dream.